Hello guys! Kumusta kayong lahat, mga kaibigan, mga kakabsat? Yan, na-miss ko kayo guys. At sigurado akong hindi niya magugustuhan kapag Hello sa inyong lahat. Hello Ate Josephine. Hello. Anong ganap? Hi Precious Gabriel. Anong ganap? Wala. Hello sa 3 million in the house. Hello Kuya. Hello Kuya Jerry Vlog. Hello po. And Maylin Oliva. Hello. Salamat sa pagpunta. Thank you so much. Hello Kabsat. Hello the Kabsat Dance. Kumusta? Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, mga kakabsat. Hi, Unicel. Hello, Kabsat. Hello. Salamat sa pagbisita. Good morning, guys. Sabi ni Maylen Oliva. Ayan, Unicel FS TV. Basta kayo. Pagbaba lang po kayo ng mga bahay nyo, guys. Dito lang, sis. Morning, Allen, sabi ni Unicel. Ayan, dito lang, sis. Okay, salamat po. Ayan, baka sa gustong Harang Heyo. Ayan, hello, lalabs. Hello.
Lalabs. Hello, Lalabs. Akyat ka? Harang tamsakdan po ho, sabi ni Samsung. Ayan, hi, Serrano. Serrano, hello. Dan Eden Bida mo, ganda ng halaman, sabi ni Kabsat Unicel. Ayan. Ayan, baba nyo ng bahay nyo. Ayan, good morning, Jeremiah. Hello. Good morning, good morning. Manya maobra. Patamsak tita, ayan. Tamsak, i-like mo na yung atong live ko, atong. Wala akong palarong load ngayon, Jerry. Sinong gustong umakyat, guys? Mga anak lalabs. May kamangalas si Dam Ditoy. Good morning po sa lahat. Richard, Serrano Richards po ito. Yes, Serrano. Harang, sabi ni Ate Asnix Channel. Ayan. Salamat sa mga paharang nyo. Ayan, Marbeline Pichay. Hello! Katox TV. Ayan, magmahalan kayo dito, guys. Magbabahay ng bahay nyo. Wait lang. Maglilista. Ayan, magpapaangat tayo ngayon. Tita, na-like ka na. Salamat. Thanks ho, sabi ni Katox TV. Haranggan tamsakdan ho, sabi ni April. Ayan, nandiyan na din si April. Thank you so much, 7 million in the house. Kumusta? Wait lang guys, isi-share ko lang ang aking live streaming. Hi Shane, hello. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. May palaro ba dita? Wala akong palaro. Wala akong pampalaro. Magandang araw po dito, sabi ni The Joy of April. Magdikitan lang po dyan sa baba. Asnix Channel on the way sa'yo, sabi ni Samsung. Pero Samsung, you need to, idikit mo yung main channel mo. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat.
Hi, Jessica Coral. Hello, bebe. Salamat sa pagpunta. Thank you. Salamat sa sa pag-support. Jeremiah, saan si Jezreel? Wait lang guys ha. Patayin ko yung TV ni CJ. Kadikit po sa mga di ko pa kadikit, sabi ni The Joy of April. Ayan, nagbaba ng bahay si Katox TV. Ayan. Kung gusto niyo mag-join sa aking membership, guys, mag-join na kayo. Yung mga bago po dito, sundan nyo lang po ang binababa ni Nightbot po. Balikan po kayo ng mga yan, sabi ni Lalab Sharon. Yes, balikan yung legit yung mga binababa ni Nightbot, guys. Basta magbakas lang kayo at magbaba ng basta full pack po ang iiwanan nyo. Siguradong magbabalik po mga yan. Marami kayong magiging kaibigan kung yung mga binababa ni Nightbot ang iyong dikitan. Dana po ako sa iyo, Jailord. Joy of April Vlogs. Bukas mo na ako balikan ha, sabi ni Katox. Ayan, patamsak naman po ito, sabi ni Jessica. Ayan, patamsakan nyo daw po yung binababa ni Jessica, guys. Guray tatamsakak, sabi ni Lalabs. Balikan ko po kayo, painitin lang natin para di malagas, hehe, sabi ni Jojo. Hello, Ate Marisa. Hello. Ayan, tamsak dan, Jessica Coral. Natamsakan ko na. Hello, Ate Marisa. Hello. Asan si Jezreel?
Ayan. Si Ronald Richards, bagong dikit, sabi. Ayan, nandyan pa si Melen. Magdikitan lang kayo dyan. Hello, MB Makulit, Kapsat. Hindi ka Hindi ka nag-day off? MB Makulit? Tamsakdan host. Ayan. Asan si classmate? Tamsakdan at naglaro ako ng harang, sabi ni Lansky Cortez. Hello, Kapsat Alan Cortez. Hi sis, dito na. O, diba? Julie Padua, nakakomment ka din dito. Yan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan. Meron ka na bang pangalan? Day off po, sabi ni MB Makulit. Ayan. Heto, nagpapaganda pa. Nax naman. Ayan, nagbaba ng bahay si Julie. Ayan, binaba din ni Nightbot yung, yung link mo. Bakit parang wala na si Guys, padikitan naman po si The Joy of April, guys, kasi batang pa yung kanyang bahay. Ayan guys, padikit po ang nasa screen guys. Si classmate mo nasa church na. Oh, that's good. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout guys. Please padikitan po natin si The Joy of April vlog. Guys, sino yung mga road to 1K na dyan? Share dan host, sabi ni Kapsat Alan. Pag legit pinandikit, legit din po sana isukli. Dapat legit po ang yung menu po ang ididikit nyo po, wag po yung ninja. Tapos yung ninja parang pang bonus nyo na lang po. Thank you. Magmahalan lang kayo dyan guys. Magmahalan, magdikitan. Wait lang, tignan ko lang kung may na-post sa aking play. Nag-post na naman ulit. Hirap tawag to. Wait lang, magsisend lang ako ng resibo. Tama yan, host. Ang daming magbalik sa akin mga ninja, sabi ni Katox TV. Yung ninja nyo, parang pang lang niya, pang bonus. Pero kailangan nyo din idikit ang iyong mga main account po. Para hindi po unfair. Kasi hindi mamumunga ng banana ang apple. Julie Padua Vlog, Dan Pasukli, sabi ni Ate Marisa. Jessica Coral Dan Tamsak, matagal na kong dikit sa'yo, sabi ni Katox TV. Ayan, pa-share ang ating live streaming, guys. Hello, Jasril! Guys, patamsak, salamat po, sabi ni Ate Marisa.
Ayan, patamsak po sa premiere po ni Jezreel bukas po. Tamsak Dan, sabi ni Jezreel. Dan Julie Padua, sabi ni Jessica Coral. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan, harang sabi ni Ate Asnix. Ayan, magmahalan kayo dyan guys. Magmahalan. Ayan, may dumikit na isa kay The Joy of April. Hello, Benos. Hello, The Kabsat Dancing Diva. Hello, Pansoy. Ay, nagbago na ng pangalan si si Kay Bayan. Nakakanibago. Ayan, Kuya Pro Magnerop. Salamat. Please, mag-iwan lang po ng bakas. Babalikan ko po kayo. Sabi ni hello, shoutout kay Romel Leste. Ayan, si Mayora Dancing Diva. Ayan, magmahalan kayong lahat. Ayan, patamsak po sa aking premiere bukas at padikit na din po. Salamat, sabi ni Jezreel. Ayan, magmahalan lang kayo dyan, guys. Magmahalan. Tudok Puwet Dan, sabi ni Kabsat Dancing Diva. Ayan, Mamu Love. Kumusta? Have a blessed Sunday sa inyong lahat. The Joy of April, bagong dikit, sabi ni Ate Asnix. Ayan. Silip lang ako kasi may games ako. Sige lang, Kapsat. No, love you. Your band. Yeah. Happy Sunday. Katapos lang magsimba, sabi ni Kapsat Romel. Ayan, that's good. Kumusta dyan sa Ballesteros? Nasa Ballesteros ka, Kuya Romel? Ayan, taas ang kanang paa, yung road to 1K na dyan. Para unahin natin na ipaangat. Si Mamu Love ata road to 1K. Tagal pa to. 100 plus pa palang kulang. Madama luto ang tudtudo. Oh, naimas ti balatong kakabsat at tudtudo. Naimas ti balatong. Namasida. What? CJ. Oy, may palipad si Madam Jezreel. Next naman. Salamat sa palipad mo. Kanakan. Ayan. Patamsak po at padikit po ang premiere ng ating super chatter. Jezreel, naka-off yung comment mo dun sa baba. I-edit mo yung profile picture, yung thumbnail mo. Or i-edit mo sa not for kids, ganun. Katox TV tapos na po sa wow, nice one Kanakan, sabi ni Lalabs. Julie Padua Vlog, dan na ako sa'yo. Bukas ka na magsukli ha. Nalagasan nga ako ng 12 banana eh. What are you doing? CJ. CJ, nagpakain ka na ng aso? Si Kanbla. Yung TV mo ang ingay. Apari po ako, sabi. Taga-apari ka pala. Ayan guys, pa-connect po sa ating super chatter. Jezreel Albaran, tamsak kalimbang na, pabalik na lang, sabi ni Mamu Loves.
Ayan, 8 billion in the house, guys. Mahalin nyo na ng bonggang-bongga ang ating mga kapatid. Just real done, sabi ni Julie. Parang kadikit mo na ata lahat dito, kabsat mamo. Ayan, baby pa po si kabsat Julie Padua, guys. Padikit na lang po. $12 million in the house. Princess Joy Tablock, dan na ako sa'yo. Later ka na magbalik, ha? Sabi ni Katox. Tama yan, Kuya Katox TV. Para pasok na pasok. Hello, Ate Eden. Oy, hindi kita napansin, Sistine. Hello. Hello, Sistine and Peter. Hello. Napadala lang ako saglit, host. Sige, sis. Ayan, tayo baba ko yung bahay mo, Sistine. Bababa ni Nightboat. Ayan, magmahalan kayo dyan, guys. Magmahalan. Makipagdikitan. Lahat ng binababa ni Nightboat, guys, mga legit. Dikitan nyo na ng bonggang-bongga. Makipag-unahan kayo, guys, kung nangangailangan. Pwede kayong guys, kung nangangailangan kayo ng banana, kailangan yung unahan yung mga binababa ni Nightboat kung hindi nyo pa kadikit. Yun yung sikreto po ng magkakaroon ng madaming banana. Ang isipin nyo, kahit hindi magbalik yung 5, at least may papasok at papasok pa rin sa inyong mga bananas. Kasi hindi lahat talaga ay bumabalik. Thank you po, host, sabi ni Tin. You're welcome po. Ayan, just real done, sabi ni The Joy of April. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Mamudan na po sa inyo, sabi ni Just Real. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Madikitan, makipagkaibigan lang, guys. Dikit lang ng dikit.
Of course, may babalik at may babalik din dyan. Hello, Ate Eden. Baba ka lang po ng bahay mo. $12 million in the house. Dan na, Cheryl Ramos, bukas ka na magbalik, sabi ni Katox TV. Nagsiling ate mo, Gingkon. Hello! Ayan, salamat sa pabidyo Kapsat Dancing Diva. Teen Peter Dan, sabi ni The Joy of April. Ayan, magmahalan kayo dyan. Wait lang. Bakit hindi siya nag-change? Ayan, pa-flex din po, sabi ni... Oh, sige yan, oh. Ayan na, ma-flex. Ayan siya, Biel, Simple Journey, hello. Salamat sa pagbisita. Ayan, bigyan kita ng jacket. Salamat sa pa-flex host. Ayan, magmahal lang kayo dyan, guys. Dikitan nyo po yung mga naka-flex po. Tapos yung mga naka-flex, pwedeng magbaba ng bahay. Ayan. Hello, Auntie Filipina. Hello. Nakaluto kan? Itamsak na this, sabi ni Auntie Filipina. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Hi guys, sabi ng Auntie Filipina. Luto pa lang. Okay, sarapan mo ang pagluluto. Good night po, host. Ayan. RJ Rabanela, hello, Kabsat. Kumusta, Kabsat? Kumusta, YouTube mo? Salamat, Tin. Thank you so much. Good night. Ayan, nagbababa ng bahay si Kabsat Dancing, di ba? Magmahalan kayo at makipagdikitan. Harang hey, sabi ni Lalabs. You're welcome po, host. Wala time lagi, Kabsat, sabi ni RJ. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Magkipagkaibigan, makipagmahalan kayong lahat dyan. $14 million.
Salamat sa jacket, Kabsat. You're welcome. Ayan, madaming sustento na jacket. Uy, hindi tumataas ang subscriber counter. Please, padikit naman yung mga naka-flex, guys. Pambansang kusina. Hello, Kabsat. Hello. Ayan, magbabalang ko ng bahay. Ayan, guys, ulan na naman. Wala na naman signal, sabi ni Kuya Romel. Hello. Ayan, harang po, sabi ni Princess. Hello, everyone. Ayan. Hi, Ate Princess, sabi ni Jessica. Eden Dan po, sabi ni The Joy of April. Papunta na sa kanila ho, sabi ni... Yes, mag-unahan na lang kayo guys. Kung nangangailangan kayo ng banana, unahan nyo po sila. Tamsak host, ayan, pamanang kapaymot, Sairmot. Ayan, congratulations pala kay Sir Serrano kasi may harang na po. Ayan, congratulations Kabsat Sir Serrano, Serrano, Espano pala, Espano. Nagiging Serrano na tuloy. Ayan, magdikitan, magmahalan. Ayan. Hello sa inyong lahat. 12 million in the house. Palitan ko yung isa kasi para mabigyan ng chance yung mga iba. Bukas ko kayo balikan para iwas laga. Salamat, sabi ni Ate Eden. 5 seconds lang mga kapatid, sabi ni RJ Rabanera. Oy, anong nangyari na naman sa'yo, Hakpin? Bakit ka na naman umiiyak dyan? Uy, salamat sa pag-upgrade, Kabsat Julie. Ayan po, patikitan po si Kabsat Julie, guys. Parang pa, Ate Love, sabi ni Princess. Ayan, dikit-dikit lang guys kay Kabsat Julie at sa lahat ng mga binababa ni Nightboat. Cheryl Ramos, dumawatak, greetings mo sabi ni Hakfin. Ayan, 14 million in the house. Welcome sis. RJ Raban, salamat po, bukas ang sukli. Yay! Nice Kabsat Julie, sabi ni Lalab Cheryl. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Money kan Hakpin. Wow,
Oo na, nagpunta ako sa LS niya kahapon tapos may harang na. Eh di ikaw na, Sire. Hoy, bakit wala ako sa pa-entry mo, Sire? Lagi kaya ako sa LS mo. Ay, wow, hapin. Aden dream an uray awan ka host, ha ha ha. Hey! Magbibis lang saglit, may work ako 1 p.m. to. Sige lang, kabsat, Julie. Ako na lang bahala magbaba ng bahay ko. Ayan, Marbeline picture, share done po, sabi ni Marbeline. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo. Ayan, 17 million in the house. Mega love shout out. Ayan, dikita nyo din si Pambansang Kusina. Ayan, 18 million. Mega love shout out. At padikit po sa ating super chatter na si Jasril Albaran. Yes, 18 million. Adu-adu guwapo. Nag-ganyan. 16 million. Hello. Diyan sa slide. Ngayon ko na ka. Diyan? Kamalig dyan. Magdikitan lang guys, magdikitan. Hindi naman umuusad tong subscriber counter na. Out na muna ako ate, may work pa kasi ako. Okay, have a nice day. Ayan, salamat. Happy on the way, Kenka. Ayan, Sire Espano, timain na Kapsat Dancing. Sire Espano. Ibabang bahay mo, Sire. $18 million in the house. Hello. Ay, kadikit ko isunan ka. When?
Princess Joy Tablakdan, sabi ni Ate Eden. Hello, Jocelyn Malikay. Hello, Ading. Kumusta? Salamat. 19 million in the house. Ayan, Helen Navarro. Hello, Cici. Hello. Salamat sa patamsak. Hello mga Bebe Loves, sabi ni Lalabs. Ayan, dating dikit dancing diva. Ayan, 22 million in the house. Mega love shout out. Magmahalan, magdikitan. Uy. Ayan, Rosaline. Hello, kamsat, Rosaline. Eugenio. Ayan, salamat sa pagbisita. May jacket ka na, kamsat Jocelyn. Hello, mabuhay po, sabi ni Kapsat Jocelyn. Yehey, sabi ni Wakfin. Thanks, Kapsat. Ayan. Baba lang po kayo ng bahay nyo dyan. 22 million. Ayan. Hello, Ate Rosaline Eugenio. Nagkita ulit tayo, sabi ni Shabiel. What is your problem, Trixie? I don't want you to come up here because you threw up yesterday. Dalaw ka po sa akin 10 p.m. Ha. Ayan, 23 million in the house. Mega love shout out. Ayan, MB Makulit. Nakarubuat ka. May anak ka na ate, sabi ni. Sino, Rosaline? Ako? Oo, meron na isa. Madama, Charles Meme, sabi ni Benos. 10 p.m. Pinas time ate, sabi ni Rosaline. Ay, ni Xavier. Full pack to Julie Padua, sabi ni Helen Navarro. Jocelyn Dan, naka-comment ka, sabi ni Rosaline. Ayan, nagpapa-unatak buok ko, host. Next naman. Sana all nagpapaganda. What? Oh. Trixie, don't throw up here. Pigsaman tudon ko lang. Madamdama pay malpas. Ngem na may mayat sa signal nog tudo ha. Hay ganon, baliktad. Kasi may yangin ba? Morning ka pala te, maigit ta kanayon na agsidaken ka kunana ni Rosaline. When morning, kanayon nga morning no Saturday to Monday. Kasi may trabaho si Habi. Kaya kapag LS na naman, kapag meron siya, tinatamad akong mag-LS. When apo, kunana ni Hakpin. Sino kat katungtong mo gayam, sire? $15 million in the house. Mega love shout out.
Ayan, Rona and Precious Vlog. Ayan, salamat sa pagbisita. Ayan, may jacket na po kayo. Magbabalang kayo kayong bahay. Dan na po dyan si Albaran, full pack. Ahehe, sabi ni Helen. Ayan, Delia Coria. Hello. Ayan, tumaas na po ang bahay nila. Ayan, nagbababa ng bahay si Kabsat Dancing Diva Channel. Magluto pa lang ako ng lunch, sabi ni Helen. Kagigising mo, Helen? Harang, hey, manen. Hello, Roslyn Wandasan. Hello. Sino pa ba yung... Ayan, pag-graduate po si Jaylord TV, guys. Ba't ayaw lumabas? Ayan, baka pwede po natin pag-graduatein si ano. Ayun! Salamat sa pag-upgrade, Kabsat, The Joy of April. Yay! Nice one, Joy of April, sabi ni Lalab Cheryl. Ayan. Magbaba lang po ng bahay, guys. Sana all madami member ate, sabi ni Russell. Sana all talaga. Mas marami sa'yo, mansion na kaya yung bahay mo, Rosaline. Humina signal dahil sa ulan. Ikot ng ikot, sabi ni Jessica Coral. Ate, wala. Konti pa lang member ko. Kaka-open ko lang membership ko. Oh, okay. Ayan, mag-isda ka lang dyan, Rosaline. Angelica de la Cruz. Hello. Hello mga ading. Kumusta?
Trixie, you're snoring a lot. Hi, Faith Marie Gumarang! Ayan, magmahalan kayo guys. I-drop nyo yung mga link nyo guys. Ayan, patamsak po sa binababa po ni Jessica. $15 million. Hello, Faith Marie. Jessica Dan po, sabi ni Rosalind. Trixie, you snore a lot. Philip lang po, luto time, sabi ni Faith Marie. Ayan, salamat. Dan na po kay Cheryl, sabi ni Shabiel. Ayan. Ayan, hello Kapsat Simply Higgins. Ayan, Leilani Ascado. Ayan, kumusta? Hello. Yes, kita ko bakas nyo. Ayan. Ayan, Tensky. Hello, host. Tamsak po, sabi ni Tensky. Yan, baba lang po kayo ng bahay niyo. Shoutout Team Ilocana. Kuna na ni Kapsat Simply Higgins. Ayan, 18 million in the house. Nit po to, he. Ay, Nit. Hello, Sisi. Magbaba ka lang pong bahay niyo dyan, sis.
Ayan, patamsak daw po sa binababa ni Jessica. Kaya naman tong Plenitrex ko. Wala, hindi ko umuusad. Ayan, 17 million in the house. Katox dan pulpak, sabi ni RJ Rabanera. Okay lang naman tisawa ng Diyos, sabi ni. Paano makita kung sino nagtuwad? Hindi siya makikita. Pero makikita mo kung saan. Kung saan place lang siya. Five seconds lang po yung binababa ni Simple Tense ni RJ Rabanera, guys. Patamsak po, sabi ni Rona and Precious Vlog. Ayan, guys, patamsak po sa binaba ni Rona, guys. Pero may apps daw, Kapsat Simple Higin, pero may bayad daw yun. Patamsak naman po, sabi ni Angelica de la Cruz. Ayan, 17 million in the house. Hello, everything. How are you to find out? Dantaw sa Ate Rona, sabi ni Angelica. Tensky, Dan Pulpak, sabi ni RJ Rabanera. $16 million in the house. Shout out, shout out. Ayan, Unicel. Hala. Salamat, Kapsat, sabi ni Unicel. Ayan, ayan, drop nyo lang bahay nyo dyan, guys. Naputol ako kanina. Ayan, kumusta dyan, Kapsat?
Ayan, 11 million. Hello. Nya mabra kabsat simple Higgins. Oh, okay kabsat. Ingat. Sige love, salamat. Ayan, 10 million in the house. Danyo ni Zel, sabi ni Jessica Coral. Ayan, nandiyan pa si Kuya Romel. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, tamsak te, plancha damit, hehe, sabi ni kay Bayan. Kay Bayan, ibalik mo yung ano mo, yung pangalan mo. Ayan, the joy of April dan po, sabi ni Tensky. Franz Pansoy na. Mas maganda yung kay Bayan Vlogs, mas popular yun. $50 thumbs up, shout out, ha ha ha, sabi natin. Dan na po sa'yo, J-Lord, sabi ni Shabiel, simple journey. Mag-iwan lang kayo ng ano guys, mga ng full package para mabalikan nila kayo.
Hi, Honey Benko Loom. Hello, Honey Benko Loom. Hello. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Thank you. Shoutout everyone, sabi ni Honey Benko. Ayan, magbabahalan. Magmahalan kayo dyan. Thanks sa jacket host. You're welcome po. Patamsak naman dyan. Nilagyan ko ng cream. Tapos di na ako nagpulbo, kaya sumiling silap. Nilagyan ko ng cream kasi. Kapsadan na ako kay Higgins family, full pack, sabi ni Unizel. Ayan, kapsat Simply Higgins. Tapos na daw si Unizel sa'yo. When sumiling silap kasi nilagyan ko ng cream. Ayan, Dan Simply Higgins, full pack, sabi ni Sabiel Simply Journey. Ang hirap i-pronounce. Magmahalan na lang po kayo dyan ng bonggang-bongga. Eden Bitamo Vlog on the way, sabi ni Dancing Diva. Next naman, ang sipag din magbaba ng bahay si Dancing Diva. Kapsadan to di dyan. Ayan, sabihan ko sila na magbabalik sila sa inyo, guys. Yung mga, kung gusto niyo, guys, kapag dinidikitan niyo yung mga binababa ni Nightbot, maglagay lang po kayo ng @Ilocana sa dulo ng iyong mga komento para alam nila na galing kayo sa akin. Matagal ako dumikit kasi nanonood po ako, sabi ni Unizel. Tama yan, Kapsat, para hindi po malagas.
8 million in the house. Hello po ulit, sabi ni Roslyn. Ayan, pagdikitan niyo po yung mga binababa ni Nightboat guys, lagyan niyo po ng at Ilocana sa dulo. Ayan, Katox TV, nagbaba din ang kanyang bahay. Trixie. Hello, ating Roslyn 1000, sabi ni Ate Eden. Trixie, ang lakas ng hilik mo, oy. Parang hey, kunana ni Lolobs. Bakit parang hindi ko na nakikita si Gibbonsnet? Dan Tulpak with Kalimbang, Unizel, sabi ni Dancing Diva. The Joy of April vlog, Tulpak Dan host, sabi ni Unizel. Okay sis, itaypay agur-urok, hehe. Bungarod. Maliit kasi yung ilong niya, kaya ayun. Busy lang, Lalabs muna, kausap ko. Sige lang, Lalabs. Salamat. Sige muna, host. Nakikinig lang ako. Luto muna ako saglit. Sige. Sige lang. Salamat. PJ Flores dan po, sabi ni Tensky. Magbabalik po yan mamaya, sis, or bukas kasi nasa flight, magpa-flight po siya pa uwi ng Pilipinas.
Anya, nalpas ka na nga na, auntie? Sige lang, Nitnit. Salamat, Nitnit. Salamat. Urok pa more. Urok pa more, Trixie Cano. Salamat, Tensiki. Shout out sa 11 million in the house. Bakit kay Bayan Vlogs hindi mo ginagamit yung main mo? Pwede mo nang gamitin yung main mo kaya. Aloha! Ayan, Benji, hello! Dan Pulpak Dancing Diba, Ilocano Foods, yung bakas ko, sabi ni Kabsat Unizel. Ngayon lang free, kuna na ni Benji. Ay, Sunday pala yung yung trabaho mong malupit. Sige lang, Auntie BG, salamat. Jay Porcel nga fish mo kabsat kitam latta di jayan ko na ni Dancing Diva. Kung ano na lang napipindot ko dito. Pero busog match. That's good. Na harang haha, ready to go work na. May work ka Dancing Diva? Sunday? Sunday ba yan? Oo, Sunday ngayon dyan. Dancing Diva, aloha. Kuna na ni Benji. Nakakanibago yung pangalan mo, Pansoy. Ayan, 11 million in the house. Sinong Sunday to Thursday. Wow. Yes, pwede mo din palitan yung pangalan mo, Benji. Para hindi pang lalaki. Haha, nasa harang pa si Pansoy. Kanana. Sige.
Ikaw bahala kung palitan mo. Eden Bita mo vlog. Full pack na pa-emote ako sa kanta mo sis. Sabi. Next naman, Benji Aquino Mix Vlog. Ikaw bahala kung anong magiging bet mong ipapalit mo, Benji. Kabsat, sana bumalik sila sa akin. Yes, kung hindi sila bumalik sa'yo, punta ka na naman sa LS ko bukas, tapos sisingilin mo sila. Hello, Jennifer Takla. Salamat, Ading. Ayan, 13 million in the house. Unicel, hello, sabi ni Benji. Unicel, mahalin mo na ako, mamahalin kita ng bongga hanggang malikmutan mo na minamahal mo. Sabay ganun eh. Kapsat CJ Dan, full pack, can't wait, can't help falling in love with you. Ayan. Babalikan ka niyan pagdating niya sa Pilipinas, Kapsat, kasi pauwi siya. Unicel, binalikan kita agad, sis. Grabe si YT bilis maglagas, sabi ni Kapsat April. Sure, wag lang sa last part ng sentence mo, ha? Ayan, 12 million in the house. Magmahalan kayo dyan. Papasok na din dito lang mi kasi may data na hey, sabi ni Pansoy. Balikan ko kayo later ha. Salamat sa napa-emote he, sabi ni Ate Eden. Benji, ayan. Sinong gustong maglaro kahit 3 hours lang? 3 hours. Press 1 sa gustong maglaro ng bingo kahit 3 hours lang yung premyo. May pa-game ka po ba ate? Hihi. Sabi ni Rona. Ano, watch hours lang. Watch hours.
Kahit 3 hours, 3 hours, or madagdagan ko mamaya. Sinong gusto taasan ka ng paa? Press 1 kung gustong maglaro ng bingo. Bingo tayo. Bingo ang lalaruin natin. Kahit watch hours po ang papalaro ko. Harold Junrel PH, hello. Dadalawa lang kayo. Magbigay ng 5 letters, magbigay ng word na, magbigay lang kayo ng word na 5 letters. For example, like ghost. Dapat walang double letter siya. Ayan, bingo ang ating gagawin, guys. Bingo. Magbigay kayo ng guys, ng letters. Ay, magbigay ng word na 5 letters lang. Dapat hindi maulit ang letter. Vowel. Vowel sa'yo, Vowel power. Ano sa'yo dyan, Franz? Hindi. Dapat isang word lang, guys. Isang word lang kasi bibinggo natin yung mga word nyo. Wait lang, guys. Wait. Ganito po yun yung laro. Magbigay lang po ng isang word na hindi magkakaparehas ng letters. Para kung ano yung lumabas dyan na, for example, pag may lumabas dyan na V, ayan, press 1. Kapag walang lumabas sa inyo, hindi kayo magpe-press ng 1. Basta pag may lumabas sa pangalawang letters nyo, mag-press kayo ng 2. Basta sa inyo, sa mga, for example, yung lumabas ay, for example, yung word ni Great si Pansoy ay great. Kapag na-spin yung letter G, mag-press siya ng 1. Kapag lumabas ulit ang letter T, mag-press siya ng 2. Hanggang umabot yung 5 hanggang lumabas ang kanyang letter lahat ng great. Ganon. Okay, press 1. Si Kuya Romel is hater. Pero WH po to walang load. Si Romel, hater. Si Rona. Hey, isang word lang, guys. Isang word lang. Alin dyan yung guys? Hello ho, sabi ni Star Alexandra. Hello, Star. Guys, isang word lang. Alam nyo ba yung bawel na lang, te? Hindi. Word nga. Word. Bawel na lang sa'yo, Franz.
Okay, bawal daw kay Pansoy. Isang word lang, guys. Isang word lang ang ibibigay nyo. Ayan, Rona, ikaw. Rona, alin sa'yo, Rona? Ano po, palaro mo, host? Bingo. Tamsak dan, host, sabi ni ZS, sabi nila. Hello, hello. Magpalaro ako, pero WH po ang premyo. WH po. Ano po yung WH? Watch hour po. Watch hours. Wala pa akong pagpaload. Sige, press 1 yung gustong maglaro ng bingo. Watch hours po ang... Ayan. May timer pa. Bingo instead na number, we are using alphabets. Yes, instead of numbers, you are using alphabet. Yung 5 letters lang in one word. Ganon. Okay, sample muna guys. Sample. Okay, kay Rona is chick. Kay Kuya Ramel hater. Kay Franz bawel. Guys, give me a word na 5 letters po. 5 letters, one word with 5 letters. Ganon lang po yung bibigay nyo sa akin. Pero, dapat iba't ibang letters po ang nasa isang one word. Gets po? Sige, press 1 po yung gustong sumali ng bingo at ibigay nyo ang inyong mga labor kay Jessica, kay Ate Eden is boys. Sino pa? Magbigay po ng word. Si JZ is gamer. Meron pang sasali? Gcash po ba yan? Ay, ang kulit ni Kuya Romel. Watch hours po. Watch hours po ang pampananlunan. Wala po akong ipapalaro na load or Gcash. Ayan, star ay table. Watch hours po, most especially po sa mga nangangailangan po ng WH po sa kanilang mga YouTube channel. Sila po yung pero table ka star, ayan. Sige, sample pa lang yan. 7 pa lang po ito. Tamsak sis host, sabi ni Amorga. Hello, Kapsat. Amorga Nitano. Ayan, sali ka sa bingo. Sali ka sa pag-game ko na bingo. Magbigay ka lang po ng one word na iba't ibang letter. Entry sa'yo, Rona, or click, or chicks? Okay, entry na lang. Okay, sample muna yan. Okay, guys, simulan na natin. Kung alin dito ang lalabas, yun yung ang titignan nyo. For example, ito. W. W po, W. Sino ang may W? Si Pansoy may W. Mag-press 1. Ganon. Eliminate natin yung W. Ayan, ang susunod, spin. O. Si Pansoy may O. Tapos si Jessica may O. Tapos si Ate Eden may O. Tapos wala na. Okay, susunod po 3 hours muna to kasi sample pa lang ito. Ayan, next, i-eliminate ko na ito. Ang susunod ay nakadalawa na si Pansoy. Uy. Ayan, letter S. Sino yung may letter S? Wala. Walang letter S. Ayan. So, ang susunod, Q. Wala. Walang letter Q sa inyo.
Letter H. Letter H si Kuya Romel, may isa. Nagigets nyo ba? Bingo ba yan? Opo, paano yan ate? Ano lang, wait lang, mamaya ko explain, tapusin ko lang tong laro namin. Yung first round. Sino? Bakit may letter E dyan? Ayan, letter R. Letter R po, meron po si JS, may isa. Tapos si Rona may isa. Si Kuya Romel may isa. Ayan, nakadalawa na si Kuya Romel at saka si Pansoy. Ayan, letter Z. Sino yung may letter Z sa inyo? Wala. Wala. Spin ulit tayo. Ayan, letter V. Meron si Pansoy ulit. Tapos si Ate Eden meron isa. Silang dalawa lang. Nakatatlo na si Pansoy. Malapit nang mag-bingo. Ayan. Letter G. Letter G po, si Gamer, si ZS, meron pong G. Isa. Ayan. Wala pa kay Star. Wala pang lumabas kay Star. Letter M. Si JS may letter M. Nag-iisang. Ganun lang po yung bingo guys. Magbigay lang po ng one letter. Ng one word with a different letter, 5 letters. Ganun. Hello, Kapsat Jujet! Ayan na. Spin ulit. Letter M. Letter M po, meron po si Gamer. Ayan, nakaupat. Namumura na si ZS. Namumura na si ZS, guys. Anong lumabas? Letter E pala, letter E. Letter E, meron po letter E. Letter E po, hindi po M. Anong puro mo ZS? R na lang, no? Pang-ilan ko na, sabi ni Pansoy. Pangatlo. Si Ate Eden, pangatlo. Si Jessica, pangatlo. Si Pansoy, pang-apat. Pang-apat na kay si... Ayan, game na, game. Dapat alam nyo guys yung mga lumalabas, ha? Letter A. A po. A ay si Gamer. Ilan na kay Gamer? Nagbingo ka na, Gamer? A po, A. Si Star meron A. Si Kuya Romel meron A.
A. Hi, Adelisa. Bingo. Nagbingo na si AZ. ZS Chabi nila. Ayan, 3 hours po yun, ZS Chabi nila. 3 hours po yun. Ha ha ha, sabi ni, anong letter nga na po mga lumabas pa? Comment naman po, sabi ni Romel. Hindi ko nilista. Wait lang. Hindi ko nilista yon, yung mga lumabas. Okay, simulan. Ang pangit naman nito. Ate, sa akin may E. Yes. Dapat guys, dapat kung may lalabas sa inyo, mag-press kayo ng 1. Tapos pag may lalabas ulit, i-press nyo 2. Tapos kapag 4 na yung lumabas, sabihin nyo, for example, R na lang na natitira. R. Ganon. Okay, game 2 guys. Sinong sasali? Press 1. Or press 2. At ibigay nyo po yung mga letters, ay mga word nyo. WH po ito. Walang load. WH po. Host, pa-clear po kasi yung iba hindi alam, sabi ni Astar. Okay, ganito yon. Wait lang guys. Magbigay po ng word na 5 letters in different letters lang siya. For example, like yung tinype ni Jocelyn, Mikay. Iba't ibang letters po. Dapat walang magdoble na letters sa one word nyo. For example, lumabas po yung one letter, kung alin po yung lumabas na letter po dito. Okay, i-comment ko na lang po yung letters na lalabas para alam po. Okay, i-comment ko na lang po para clear, sabi ni Stars Alexandra. Ayan, thumbs up, Dancis. Pero watch hours po to, watch hours. I-donate nyo na lang kapag hindi kayo nag-ELS, hindi kayo nag-YouTube, i-donate nyo na lang po. Okay, game 2. Si Ate Eden is those. Faith kay Adelisa. Romel kay Romel. A, B, C, D, E sa akin. Okay din. Pwede din yan. Rona. Sansu kay Susan. Ayan, sino pa? Paano po yung WH na yun? Ay, grabe. WH po, i-play ko po yung video pero hindi po kayo nag-YouTube. Ano pong gagawin natin doon? Kung may mga friend po kayong nag-YouTube, i-donate nyo na lang po sa kanila para yung mga videos na lang po nila ang i-play ko. Ayan, kay Star is Young. Yung Sunsa? Sunsa or Sansu?
Sanso yun, Sanso. Donate niya sa akin, ha? Sabi ni Star. Doble po po kay Miss Susan. Hindi, isa lang po yung nalagay ko, Miss Susan, yung Sansu. Yung kay ZS is Colds. Paano po pag walang pag-donatan? Yun lang. I-donate nyo lang kay Ate Cecil. I-donate nyo na lang kay Ate Celi. Uy, kasi wala talaga akong palaro ng load. Sansu, doble yung S. Ate Susan, doble po yung S. Doble po ng S yung Sansu nyo. Palitan nyo po yung word nyo po. Wala pang bumalik sa mga nadikitan ko, sabi ni RJ. Pwede po sa akin, sabi ni ZS. Hello guys! Naintindihan po ang laro? Sa akin i-donate, ako magbigay ng load sa inyo, sabi ni Star. Ay, kay Star daw nyo i-donate guys kasi magbibigay daw siya ng load kung mananalo kayo. O, diba? Padikit po, sabi ni Rona. Hello, lalabs! Ayan, guys. Sino sasali, guys? Sino pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pa lang po ito. 8. Hi, Ate Lalabs Cheryl, sabi ni Arlene. Okay na po ba? Rona and Precious, bahay mo po. Ayan, Michelle Mateo, Tamsak Sisi. Ayan, ano pa mapapanalunan ate? Watch hour po, watch hours. Mikay po sa akin, te, sabi ni Jocelyn. I-donate nyo na lang po kung manalo kayo ng watch hours. I-donate nyo kay Star Alexandra 69 kasi papalitan daw po ng load kapag i-donate nyo sa kanya. 10 po ang dinikitan ko, pang please po, maging tapat po tayo. Ayan, Unicel, yung mga iba, magbabalik daw po bukas at basta nag-iwan ka lang ng talong bakas, kapsat Unicel, magbabalik po mga yun. Okay, simulan na natin. Wala nang sasali. Ate Eden, dose sa'yo, di ba? Si Susan, wala pa sa kanya. Kasi nag-double yung S niya. Sali ako sa CC. Watch hours po yung mapapanalunan kabsat sis Michelle Mateo. Ano po yung word mo, Michelle? 5 letters with a different letter. 5 letters. 5 letters po na one word po. One word, 5 letters na hindi magdoble ng letters. Ang ano. Ayan, anong word nyo guys? Ayan, for example, ganito. Sasali na lang sa next rounds. 3 hours ulit tayo guys. 3 hours. Mamaya na ako Grace, Michelle. Grace. Okay? Game na guys, game. Listen. Listen carefully. Game na guys, game. Letter K. K. Busy lang host, busy ako, sabi ni Star. K na K first letter.
Ayan, nag-1 si Jocelyn. Yan, tama yan. Next, guys. Dog. Letter D. Meron si Arlene, meron si JS, meron si... Wala na. Ayan, ganon lang kadali, guys. Wala ka, Adelisa Tabangay. Di ba yung... Adelisa, di ba Faith sa'yo? Tamsakdan kapsat. Hi, Sawarma. P. Letter P. Ayan, P guys, P. Wala sa inyo. Eliminate. V as in victory. V. Wala sa inyo ang may V. U. Umbrella. U. Pansoy, anong word sa'yo, Pansoy? U guys, U. Meron si star, U. Pansoy, anong word sa'yo? Yung bawal pa rin? Yung bawal pa rin? Okay. Go. Go ulit tayo. Y. Yo-yo. Y. The butterfly. Y. Meron si Mikay. 1. Meron si star Y. Wala na. Letter E. Elephant. E. Meron si Ate Eden isa. Meron si Kuya Romel isa. Meron si Arlene isa. Meron si Michelle isa. Meron si Pansoy isa. O, diba? Madali lang to, guys. Instead of number, word na lang, ganun. Letter T. Tito. T. Meron si Ate Eden isa, meron si Adelisa isa, meron, wala na. Letter C. Chocolate. C. Meron si Arlene isa, meron si JS isa, meron si Michelle isa. Yun na.
Spin ulit. Letter R. R. Meron si Kuya Romel isa R. Meron si Rona isa. Meron si Michelle isa. $13 million. Hello. Letter F. F. Ayan. F si si Adelisa. Meron F. Wala na. Tawag doon. Letter R. I. Letter I, guys. Meron si Faith isa, letter I. Meron si Mikay isa. Letter M. Meme. Meron si Mikay, si Jocelyn isa, si Romel isa. Ayan, namumura si Jocelyn. Halang, hi Yanina Palwa, hello. Ayan, namumuro ng, anong puro mo Mika? Anong puro mo Jocelyn? Hindi ko alam. Letter G, as in ghost. G. Basta ka sis, okay lang sis, ikaw. Ayan, letter G guys, meron si Michelle, namumuro na rin si Michelle. Meron si Star. Ayan, si Michelle namumuro na rin siya. Si Michelle namumuro. Pero kapag hindi makapag-present, sorry. Spin it. Oops, lumampas pa. Oh, octopus. Muli na ako sis sa tulong ng team, walang iwanan. Wow, that's great. Congratulations sis Janina. Ayan, oh, meron si JSO, meron si Franz O, meron si Rona O, meron si Romel. Ayan, namumuro na din si Romel, namumuro si Jocelyn, namumura si Michelle. Lumampas pa Jocelyn. Ayan, next ulit tayo guys. Oops. Letter X. Xylophone. X. X. Walang X sa inyo guys. Wala. Hi Janina Palwa. Congratulations. Padikit mom. Sabi ni Unizel. Oh, lumampas ulit. W guys. W. Ayan, meron si Pansoy isa W. Ayan, namumuro si Pansoy.
Go! Letter L. Ala! Bingo na si Pansoy, uy! Bingo, Pansoy! Si Pansoy pa si Friends po ang nanalo. Nagbingo na. Ang tagal ng puro mo, Ang tagal ng puro mo, Jocelyn Malikay. Nagbingo na si Pansoy. Hello, sis Phil Amin, yes. Hello, sisi. Hello sa lahat, sabi niya. Ayan, Ma'am Shileng. Hello, Kabsat. Kumusta? Si Romel din ata. Oo, si Romel din. Nagbingo din si Romel. Dalawa. Dito lang support, sabi ni sis Phil Amin. Hello. Romel Leste, may 3 hours. Kanino mong idodonate? Ayan, bingo na. Dalawa pa lang nagbingo. Dalawa, si Romel at saka si Pansoy. Salamat sis, musta? Ayan, okay lang sis, Ma'am Shirang Kapsat, may pabingo. Sis, pero watch hours. Sino po may need? Sabi ni Franz Pansoy. Hehehe. Walang present. Ako po, sabi ni Rona. Hihi, sabi ni Rona. Si Star daw, guys. Meron din. Romel Leste. Si Star daw. Si Star. Tawag dun. Si Star, yung Star kanina dyan. Nangangailangan daw ng watch hours. Graduating, ha? Sino laad dagayam palanggayam, sabi ni Venus. When, nagpaypay ayam naktibingo, pero watch hours, bebe. Watch hours. Kunak nun alpasin. Awan pa, damdama kasi boring na. Sino ang road to 4K na dyan sa WH? Franz Pansoy, akin na lang po, sabi ni Rona Precious Vlog. Sige, si Rona na lang, Pansoy mo ibibigay. Si Rona and Precious. Sige, sabi niya. Paano yan, host? Di ko po alam yung ganyan WHA. Kuya Romel, sabi ko po, kung wala ka pong YouTube, kung hindi ka po nag-YouTube, i-donate mo na lang po sa mga kaibigan mo na nag-YouTube. Akin na lang po, Romel, sabi ni JS Chabi nila. Ayan. Kung gusto mong ibigay kay JS Chabi nila, i-donate mo na lang po kay 1K na lang kulang ko, sabi ni JS. Join ka na sa akin, JS and Rona. Join na kayo sa membership ko. Padikit naman po sa channel ko, sabi ni Rona. Sa mga nangailangan ng WS dyan, mag-join na kayo sa aking membership. Boring kaya ito? Hello, Deng Guapa, sabi na Ate Maribik. Hello, ate. Ha? Anong nangyari? Bakit nag-delete? Sorry, ate. Nagkamali ako ng pindot, Ate Maribik. Dan Rona, sabi ni Michelle. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Sige po.
Ay, idodonate mo kay ZS? Tamsak dandeng, guwapa, sabi ni Ate Jocelyn, Maribig. Salamat po, ZS sabi nila. Na 6 hours ako dun ah. 2 nanalo ng bingo. Tamsak deng, ayan, salamat. Mahirap to guys, ano? Yun na lang yung emoji na lang tayo, emoji race na lang tayo. Thank you, Michelle Mateo. BG na lang po ako, maliligo pa, sabi ni Diyos. Sige lang guys. Kanino po i-donate host at ano next po nun, sabi niya. Wala na pong next nun kung i-donate mo po. Si Daily Vlog, hello! Happy Sunday, sabi ni si Daily Vlog. Ayan, magbalapag lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. And don't forget to tamsak naman dyan. D&D Brothers, okay lang maglapag host, lapag ako ng bahay ko. Okay lang po, na-subscribe na po kita Ate Michelle, sabi ni Rona. Tamsak dan, ayan, salamat. Yes, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan guys, libre po. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magdikit kayo dyan guys sa mga binababa ni Nightboat. Ayan, padikit po salamat, sabi ni Rona. Ayan, nagbaba ng bahay si Daily Vlog. Ayan, baka gusto nyong mag-join sa aking membership, guys. Mag-join na kayo para sa yung mga WH. Ayan, mag-join na kayo, guys. Ayan, Rona Dan, sabi ni Franz Pansoy. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, umalis na sila, guys. 9 million in the house. Mega love shout out. Two hours na pala ako. Ayan, andyan pa ayan, anong ulam natin, anong tanghalian natin, guys? Kami, nag-ulan kami ng ginisang sardinas. Thank you po, Franz Pansoy, sabi ni Rona. Kumusta araw nyo dyan, guys? Sabi ni si Daily Vlog. Okay naman ako sa awas ng Diyos. How about you, si Daily Vlog? Sabi ni Nightboat. Ayan, 9 million. Hello. Hello, Kapsatrian's Heart. Munggo. Wow, sarap yun sa malamig na panahon. Munggo. Pero wag masyado, makapa-arthritis.
7 thumbsuckers. Nightboat, hello, sabi ni si Daily Vlog. Ayan, makipagmahalan kayo dyan guys, makipagkaibigan. Ayan, patamsak po sa premiere ni Jasril Albaran po. Ayan, hello sis Marge. Happy Sunday sa'yo. Balibaliktad pa yung pindot ko. Sleep mode, kabsat nag-busy gamin, sabi. Sleep mode. Sige lang, sleep. Blessed Sunday to all, sabi ni sis Marge, uy. Kanino po na-donate yung akin host at ano po gawin ko? Wala ka pong gagawin Kuya Leste. Ako po yung mag-replay ng bahay ni ZS. Rian's heart sis, love, sabi ni sis Marge. Uy, ayan. Magdikit na kayo guys, yung mga hindi nyo pa Tamsakdan, sabi ni Franz Pansoy. Ayan, tamsakdan po daw sa mga premiere. Love din sis Marge. Uy, sabi ni Kabsat Rian's heart. Franz Pansoy, shout out, sabi ni Marge. Uy. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Mega love, shoutout, and happy blessed Sunday sa inyong lahat dyan sa Pilipinas, sa Asia. Ayan, salamat po sa mga nagtamsak ng mga premiere ni Jasril. Share ko lang, Kabsat Ilocana. Wow, salamat, Kabsat Rian's heart. Salamat, Kabsat. Mamaya pa ako magtapos kasi naboboring ako. Wala akong kausap. Ayan, sa mga may premiere dyan, guys, ilapag nyo lang. Mga music videos ang harang, sabi ni Franz Pansoy. Nakakaiba yung tamsak sa premiere host, kaso off comment, sabi ni Marge. Oo, sis. Naka-off siya. Sabi ko, i-edit niya eh. Kasi mga bata yung mga thumbnail kasi. Dan sharing, Kabsat. Salamat, Kabsat. Thank you. 8 million in the house. Ayan, 7 million. Shout out to all po, sabi ni Kabsat Rian's heart. Umuulan pa ngayon, pumapasok sa bahay putik kaya hirap maglinis. Kaloka.
Wait lang, picturean ko tong ano. Okay lang, Kapsat. BG, salamat sa pa-BG. Oy, bumagsak lahat. Bumagsak lahat. Naging bread na lahat. Naging red na lahat ang analytics. $8 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, salamat sa mga naka-BG dyan. Adelisa, hello po. Salamat po sa pag-BG. Ayan, Marge. Uy, dikitan nyo guys si Marge from Singapore. Si Mamu Love. Ayan, Marvels 15 vlog. Hello. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay nyo. May jacket na po kayo. Hello po, Marvels 15. Cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown. Wow, magkakakilala sila. Wow, thank you so much. I know someday. I've been waiting for, I've been crying for, probably because you say that we don't want to fight no more, that we don't want. Ay, Lucano, Cagayam, Kapsat Marvels. We don't lose, we all lose when you're being on the souls of the innocent, blood French pipe and keep on moving, though the ones are still raging. And in this place, you might lose your way. No way, but try you praise your soul and give you the way. No way. Sometimes in my tears I drown. Kain lang, walang tayo, Jocelyn.
Magwan na dito sa Pinas. Sige lang, mananghalian na muna kayo dyan. I'm waiting for... Don't want to fight no more. There'll be no more war. And I choose you one day. One day. One day. One day. One day. One day. One day it's always change. Should be about the same. Stop with the violence. Now with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Stop the freedom. Right now. Right now. Right now. Right now. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and I should it one day, one day, one day, one day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to stay. Ayan, Kenyos, UAE, pasali po please, sabi ni... Wala na po yung mga naglaro. Anong gusto niyong laro? Ayan, Kenyos, UAE, pwede ka na pong magbaba ng bahay niyo dyan. Patamsak po. Aking mahal, sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong pipiliin. Oo nga, boring yung bingo. Salamat Phil Amin USA sa pag-support po sis. Boring, tigagaysa. Daan sa awitin, malulungkot kong damdamin, naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw. Salamat sa pabigi Pansoy and Kapsatrian. $8 million in the house. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? CK Bayan Vlog yan. Ate Franz, baka pansin na ako makilala. Kay Bayan, parang... kasalanan mo na yan, Pansoy. Lamig ay di madarama. $8 million in the house. Kahit na dilag yaring mata, kahit na malayo
mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta, kahit na nilagyaring mata. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw. Kahit na Grabe yung nalagas na banana ko, 15. Kaloka. Guwapa. Hello, Auntie Pilipina. Akyat ka na, Auntie Pilipina. mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? 21 views, 6 na tamsak yung bago kong Guys, patamsak naman po sa panood naman po or patamsak naman po sa bagong upload ng Auntie Pilipina. Wait lang po. Hello, Kabsat, Simple Ems. Kumusta ka na, sis? Congratulations dahil monay ka na. Isip mo'y unti-unting nawawala. Nalilito ang tulad mo ay parang usok. Unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo. Nakaraan ay tanggapin at ang ngayon ay harap. Thank you, sis. Grabe ka, Kabsat Rians. Ayan, magbabalang kayo ng bahay dyan, guys. Ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan. Ay, expert ka na! Hello. Ay, naku. Pare, shout out people in the house. 7 million. What's up, madlang people? What's up, what's up? Patamsak po sa premiere. Ay, sa premiere. Bakit kasi, Hindi ako nagpre-premiere. bakit kasi hindi ka nag-premiere? Uy, i-schedule mo ng mga gising ako. Ako ang bahala. Gising ka na nga eh. I-schedule mo nung kasta. Nung naka-LS na. Tapos ipapuntak amin no sino tiditoy. Nagtangkang kan. Yan, shout out naman kay Rian. Yako! Sabi nila, Labs. Ilocano ni Rian.
Oriens. Oy, Cheryl. Alam na this. Naka-duty na si... Naka-duty na si Cheryl. Hey, Day off niya. day off niya? On the way watching and tamsak po, dating dikit po, Filipina Country Life in America, sabi ni Rian's Heart. Yun. Kaya, Oh, di ba, Bongges? Parang nakakalimutan yata nilang magtamsak eh. Oh, naging siyam na, 24 views. Ay, people in the house, meow out. Oh, Mariana. hello co-host, sabi ni Simply Ems. Hi, Simply Ems. What's up? Boring mo. Daji, bingo tata. Oo, boring pala yung bingo. Akala ko enjoy, boring pala yun. Hindi, nakikinig ako kanina kasi binabantayan ko yung anak ko habang dinadagdagan niya ng music yung video kanina. Kaya inupuan ko na nga lang dito na ako. Malamang siya. Boring pala yung bingo, mas okay yung Maraming hindi nakakaalam kasi nakakalito minsan yan. Kaya yan. Mas maganda yung kaba-kabayo. Ano ba yun? Yung takbo-takbo. Ano ba yun? Bahala ka dyan. At premiere kagamin tatno ado tamsak ken viewers mo kabsat. Oh, di ba? Tamad kasi yan. Alam mo ba kabsat, Rian, lagi nag-premiere yan sa inbox. Sa inbox ako nagpe-premiere, people in the house, meow out. Parang kay sabi ni Lolabs. Oh, di ba? Oh, salamat naman sa 11 tamsak ko doon. I love ya. Share it. Ay, tamsak ko pala yung isa dito. Wait lang, panoorin. Yung mga kagikaginin nyo dyan para naman, ha? Panoorin ko dun dito sa Ninja. Yan, shout out, Kenyas UAA. Still here, madam, sabi niya. Oh, ha? Wow, naka-12 tamsak na. Ang bilis naging naging dumami ng 5. Oh, di ba? Still here, madam. Ayan, Kenyas UAE. Salamat po. Pinoy Hanyulatan mas mayat. Oo. Handa unay kaya TWH kabsat Rian's Heart. Kaya dangay ka diay kwa, diya nya nagana diya GCash nya nagyay. Upload. Yan. Loading pa more. Oh, ha? Ikwa kuma data impos ko teng. Dita ngay di mo malagip mo data vlog ko idingay mo nang walking ba yun? Itanga park, di ba diya sabong iti kwa niya na cherry blossom. Kasta ti kulay na gaya man no changing color of the trees for Dua nga account mo. Apo nag-chat mo pa ng edit na. Ha? Kasla maulog aja yun. Hey guys, welcome to my channel. Di ba? Tapos nakasardong gaya mo. Nasla ulog nga tay-tayak ba? Oh, ha? Oh, di ba? Salamat. Marami makakita sa community, sabi ni Rian. O, di ba? Salamat, Rian's Heart. Oh, ilista kita. Ano to? Muni ka na, Rian's? Muni na ba siya? Yes, last October. Oh, sige mapaharangan kita. Anong bahay mo dyan, Kenyos? 5 to 6 videos na paharangan kita. Alay ni co-host Kabsat Simple Ems. Di balay mo kano Kabsat. Ayan na guys, yung Pilipina. Wait lang. Pakibaba naman, darling. Thank you. I love you all. Oh, kung sino yung mag-share yan, palista na ipapaharangan kayo. 5 Kung yung magko-comment or manonood ng kanyang bagong upload, yan po yung papanoorin din niya. O, diba? Balitan lang. Solid ba? Di ba? Dali lang akong kausap, guys.
Basta may time. Kasi dami ng time ngayon kasi Saturday pa lang dito. Bukas may time pa rin siya. Kasi day off pa niya. Wala kaya yan. Ryan's Heart. Umalis Ito, na yung mga... Ito ba yung talagang channel niya yan? Oh, yun. Oo, yan. Si Rian. Ayan. M. Ala, naging red na yung revenue. Naging red na yung watch hours. All out. Oo. The red flag. Oo. The red flag is up. Dan. Yan, shout out. 8 million in the house. Nasaan na kaya si Manang Ante? Nasa damit niya. Alas 12 dyan ah. Nakatado di nga ito ne. Lima ko naman. Masya mo tipa-usam naman. Oh, ha? Pero flex lang sa mo tayo. Yan. Aji picture di aji send ko kanya. Laging kasiping ka. Oh, ha? Nalagasa na kaya ako ng 15. Dito pa rin host, may DJ lang, may work pa. Sige lang sis, Marvels 15 vlog. Thank you. Premiere ka na next time, baka sakali may magpapalitapad kapsat. Oh, di ba? Or the dami viewers. Oh, di ba kapsat? Newly uploaded video, sabi ni Lalab Cheryl. Ano yan, Lalabs? Hindi ka nag-ano? Bakit di ka nag-premiere, Lalabs? Kitabta, it's a tie, Cheryl. Harang heya. Ciao, please. Harang heya. Salamat po, Tensky. Kaya nga, mas recommended kasi pag i-premiere, sabi niya. Oh, di ba makinig ka? Masaduta ag-premiere, ha, sabi niya. Kita, it's a tie. Dan sa tinagmanaan na ni Cheryl. Kita, mana-mana lang kandanti na. Sige. Anak ka ng team, di na mo tag-premiere. Masadot. Kailangan ko ikaw maato, Regine Velasquez. Kailangan niya ay siya. Oh, ha? Saan ka pa? Aray ko. Jay banda ni, ayan ni Rayans. Yes. Huh? Pinas. Sige, no, si kami to'y agbuya, dakkel ti patak na. Meout out. Nagpintas ti Adi sa agad bulbulong na ni. Dita ka nga nag-walking eh. Di ba? Malagi mo data, nag-walking, di ba? Naging 6 minutes na lang yung more than 10 na video mo. Ayan, Daniel Ski Cardenas. Hello. Hak nang si mga premiere kan gamin awan palipad mo no kasta haha. Agita gamin ket shared CPR met lang isu nga i-upload kulatan. Shared CPR. Oo, premiere kan to gamin no bigaten anti dapat in-premiere mo no bigat ko maatag lalaok ka. Tapos ipatamtam sakta ko matata tapos i-premiere mo no bigat. Oh, di ba? Madimam mo man diskartenan bakit? Madi mo tao nga makagraduate ti 3 kay puro lagas mo.
Si total na amin nga subscribers ko kuman ang amin nga nalagasen 5K yun. Dating dikit pala si Cheryl watching your newbie upload po. Naglaing ka ag kantagayam ko na. O, diba? Langit na kay sarap parating ang bawat tubok ng puso kay sarap damhin tulad ng himig na kay sarap tawhidin. Oy, shout out. 11 million in the house. 11 na. Yan o. 10. Wait na. Ang lakas talaga ng hilik ni Trixie Guapa. Ay, naku. Oh, Permi aglagas ti banana lalabs ko na ni Supa, nagrigat nga nagrigat agpado kay Permi aglagas banana di met lang ag 80 ata sobra na kanya ko di namin 84. Ay na, nagsubli 70. Ay, inayang makabulan nga dati. Isupay! Grabe, ang hirap magpadahin din ng banana. BG pa lang kabsat nagado aramidik namin ditoy. Wow, YouTube pa mo. Or sabi ni kabsat, yes, Yans, nauna ka po. Binalikan lang po kita. Baba po late video mo kung di po pa napanood. Nag-premiere yan kahapon si kabsat Rians. Yung birthday greetings niya kay Mimi. oh, diba? Sinong Mimi? Yung anak niya? Si Mimiwi. Si kabsat Mimiwi Pinay. Ah. Ayan, tapos ko nang mapanood yung ano mo, ante, 2 account. Oh, thank you. I love you. Ayan, padikit po, hehe, sabi ni Pansoy. Ay, Pansoy, elaka. Sige, Pansoy, Gunggunan ka, nagpalit ka tinagan kay Bayan Vlogs at Pansoy, tinagan Ibalik. ko. Oy, Pansoy. Pansoy, makinig ka. Kay Bayan Vlog. Yung dati, ibalik mo na. Baka mamaya, Pansoy, naging pango. Bahala ka dyan. Mas popular ka na sa K-Bayan Vlogs. Pag gusto mong ilagay ang Franz Pansoy, maybe you can make another channel? Maybe? Diba, Ilocana? Kasi doon na siya nakilala ng mga supporters niya. Ako nga, gusto ko noong palitan kasi nga ang haba-haba ng pangalan ng channel ko. Pero dyan nila ako nakilala. Hindi ko na siya pinalitan kahit mahabang mahaba. Bagay, trompeta na ba? Hihi. Haha, okay lang po para makilala last name ko. Haha, sabi ni Pansoy. Last name mo ba yung Pansoy? Nangabak talaga ni Biden and dita. Hindi pa yun sure pero mananalo na yun talaga. Kasi 290 tapos 214. Tapos nanalo sila sa sa House, tapos pantay doon sa Senate 48-48. Simple M, salamat naman. Napanood ko, upload mo. Thank you so Filipina much. Country Live, dikit na kabsat, nanood ko, upload mo. Colorful, sabi ni kabsat, Simple Ems. O, lista mo nante. Oh, nakalista dahitan. Sigurado datan. Diba? Thank you so much, guys. Yan, unahin yun, kabsat, baka unaan na kayo pwede sa bale. Nari ka to. Oh, diba? Ha? Alalabs, may dumikit kay CJ kanina. Hmm. Sabihan mo na lang si CJ, magbalik. Si Simply M's money na din. Si Simply M. Yeah. This last month last month ka pa mo na kapsat Simple M's na. Sige, paharangan ko kayo. Umpisahan ko na nga.
Saan ba? Nag-watch pa kasi ako doon. When kamsat ko na na, di ba? Lapit na. Bukas pagising ko yan. I-play ko yan. Kasi may nakasalang ako eh. She's flying now. Oh my darling. Flying away. Hello, shout out to you, Mari Paul and Nigel-Mar. Hello, Ate Maripol! Yan. Kumusta? Walang pasok, walang overtime, Mari Paul. Saturday ngayon. Walang pasok. Anong kanta yan? Lay sa gilid. Ang lakas talaga yung hilik niya. Yes, sige, lagi ko naman sinasabihan niya, she's flying now. Sinabi ko, babalikan niya, Nadia, anong tawag? Magbabalik siya kapag pagdating niya ng Pilipinas. Wala, bukas overtime, sabi ni Ate Marco. So, overtime, ano yan? Yung night shift ka, Maripo? Kasi, di ba, pag night shift ka, may night differential fee? Thanksgiving? Ante? Ha? Thanksgiving? No. Next week ba yung Thanksgiving? No. November. Nandiyan sa kalendaryo November 20 something. Above us, so the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Eyes are where I'm lost in. Smile! Hello! Oo, gabi, sabi Thank niya. you, Mama. 26 Thursday ang Thanksgiving. Luto pati turkey. November 26? For 26 Thursday. Oo. Hindi naman kami naggaganyan. Basta kain-kain lang dito sa balahan. Partyo mo na lang itapabo mo ninyang gunana Sa nga. Sunday, siguro sa December kayo magkakatay ng pato. Charot. Tas December pa. Doon katayin namin doon sa bahay ng kaibigan ko. Doon kami, doon. Oh my God. Ang hirap kayang katayin yan, pugutan mo ng ano. Anong bahay si Daniel Z? Daniel Z, lagyan mo ng profile picture yung ano mo para hindi mapagkamalang ninja. Pero kapag iba yung binababa yung bahay, be sure po na Ito talaga yung bahay niya, mansion niya, Daniel C. Hindi. Daniel. Kasi yung nilalapag nilang link is yung mga pa-entry nila sa kabila sa mga nila. So, padikit po sa premiere ni Ate Sally, sabi niya. So, be sure na yung mga binababa nyo, guys, babalikan yung mga pupunta sa kanila. Kasi, ako yung mananagot dyan. Bahala ka dyan. Or else, pupuntahan sila ni guwapa. Grabe ka, binabaril mo na ako. Wala ka ng kaanakan na nasintet. Sabi ko, or else, may papaltugan sila. Papaltugan. Naperdikan si Mang. Smile, KLR, shout out naman. Kumusta dyan? Anong ulam? Ano itong isa? Oh, ganun pala. Oh, slat. Lati ko aja yan. Hello, I'm back. Sabi ni Ate Marisa. Yan, shout out naman sa iyo, Marisa Pagatpatan. Awan ni Jasril nakabidyo lang.
Yan, shout out 9 Ano basta million. nag-medyo doon, ate? Nagbudol. Module. Mudjol, tadjol. Ay, Ay. Oh, yan. Palit natin. Masyok-syok lang. At yung gusto umakyat para hindi pa matulog sa anti-Pilipina. Oh, pasado alas 9 na. Ay, Lalabs, Cheryl, akyat ka, Lalabs. Nasa fly away. Di pa ang hirap daw sabi ni ate. Ayan, salamat sa pag-BG mo dyan, Kapsat Rian's Heart. Unahin mo muna ang paglilinis mo dyan. Ang dahil kay Whitey, napabayaan na daw yung bahay, sabi. Ako din. Kaya kanina, ay ako. Talagang humilata ako. Binabaan ako ng telepono kanina ni Lucana. Ay, nako. Ngayon nahuli. Wala nang pang-upload. Ay, nako. Namimiss ko. Si nakakamiss si, ano pangalan? Si Nasty Boy. Pang charot, di ba? Wala, no. Wow, naka-make up. Sino? Oh, Walaan mo. kulak-kulangot pa rin. Nagatulad dito. Hindi ako nagkukulangot. Ginagano'n ko yung ulong ko. Baka may chance pang tumangos. Ano na ito. Talaga nga, kuiba Buti na lang may ganito dito. Hindi siya as in na pango. May sinabihan pa ako taga dun sa Cagayan. Pero kabanding namin. Okay sana yung ilong mo kaso wala siyang buto, sabi ko kasi sobrang lambot nitong ganyan niya, oh. Ito niya. Kasi garud nga na parswa. Nanood ako premiere ni Pilipina in Life America. Ako na baliktad. Niya ay ikaw sa pangagong hahak-hak pa. Manang Marisa, uli ka dito eh. Ate Marisa, uli ka dito. Oh. Manood. Oo, usapang ilong. Nag-uusapan yung ilong ko naglawa na garudong tiabot na. Ay, I'm pretty kasi. Kumusta ka na, sis? Ayan, may jacket ka na. Yeah. Kumusta na from Vienna? Sabi ni, I'm pretty kasi. Ayan, kumusta ka na, sis? Kumusta, long time no see? Shout out naman sa'yo. I'm pretty kasi. Tapos si Apo, platnos latan ha. Tapos si pagidugong mo pa lang kasi nag-abot, nagdakot, abot na. Tapos si pagidugong mo pa lang kada. Tapos nagangat si Graveson. Apo, nalunon na si Graveson. Si Francia Torres. Ay, nako. Pakayang. May imagine ko. Kaya join kayo sa LS ko na sabi ni 8 p.m. European time. Sabi ni I'm pretty kasi. Galing talaga kumanta si Cheryl Ramos. Sabi ni Ate Marissa. Oh, ha? Makailo ka man ka. Intuksok na gihitam mo doon. And wala. Lumawag abot ka. Tapos sabay pitik gano'n, no? Ay, glisi kayo, Ay! Tapos, yung uncle ko nung bata kami, sabi niya,
Di ba nagkulangot siya, tapos niroll-roll niya dito sa daliri niya, tapos ginanon niya. Tapos sabi niya sa mga bata, sabi niya, huliin niyo, sabi niya. Kulangot pala yun. Kasla kapre ko. Hala kayo. Bakla lalabs, bakla. Ay, naku. Hula, ganyan, ganonin mo yung kulangot. Ay, wala, naglawa nga, kuiban nga. Ala! Mauna mo. Ay, nakaw. Imagine ko nga talaga. Ay, naku. Ayan in the house. Ayan, magmahalan lang kayo dyan, guys. Huwag niyong intindihin sa anti-Pilipino. Oh my Napunta sa God. ilong, tapos napunta sa kulangot yung usapan. Oh, diba? Wala kayo. Si Kantumot na nila istorya. Oh, 12 million in the house. Shout out. Hours na pala, uy. Oh, diba? Sige, kulitan pa more. Bumabawi sa 5 days na hindi nag-LS. 5 days ba? Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. 4 days pala. Kay sarap ng may minamahal. Ay, nangini, guwapito. Nakaturugan. Ay, kuya. Uy, buya. Mabaling mag-gayam. Ay, mapang kami gayam. Agpa-physical kanya na. Basta. Malpas trabaho ni Brian. No, next Tuesday. Lunes? Sa Tuesday. Kasi, meron pala dyan sa clinic. $45. So, He is not listening. That's why. I know. Kumikinang kasi nag-apply ako ng cream. Kaya ganyan. Diba? Talagang chikiling-chikilak dahil. Tanating silver ko naman. Feeling siya na. Silver na kumikinang ako naman. San ka pa? Diba? Yan. Nag-cream kasi. Cream chrome. Anong cream from? Night cream. Night cream? Ako hindi ko na nilalagyan ng night cream. Iba yung night cream ko. Ay! 40 minutes. Bahala kayo dyan. Cream pa mo. Ay, naku, si Ma'am. Ayan, nandyan pa si, Rians. Ayan. Uy, lalabs, akyat ka dito, ita. Nagpaiso, ita ka lang napansin, sumilap. Sumilap, face mo insan. Tilap. Sumilap kasi naka-cream ako. Oh, I put cream. oh. Barbaring makeup. Hindi ko kasi alam bakit nagtubo yung ganito, auntie, oh. Bakit nagtubo? Tubo ate ni, nagtubo ate ni. Bakit nagtubo? What is that? Kabayong Lag- bundat? Nakasun na nagtubo buto dito, eh. Tapos iwa, aguni-wini-wing kakasta eh. Manjat kaya ako. Ang latay. 13 million, hello. Batas.
Ay, nako. Bastos talaga eh. Buto tinagtubo dyan sa Jipan. Ay, nako. Bastos! Tawang-tawa si Marisa, oh. Ay, Nako. Hello, Insan. Yeah. Guide ka next year? Ibang dayan na. Hong Kong? Malaysia. Oy, Malaysia. Malaysia. Oh, okay. Tagal na siya dun. 2010 ka pa dyan, no, Insan? 10 years mo na dyan, Insan? What? 40 views in 1 hour? Are you kidding me? May palaging, pag nagpo-post ako palaging nandoon si taga-Vietnam ito eh. Titan Vlog. Titan Vlog. Si ano pa, kapag nagpre-premiere ako lang, lagi si Hong Nguyen. Si Hong Nguyen Vlog. Pero hindi siya matag kasi ang arte-arte ng pangalan niya, taga Thailand. So, Thailand or Vietnam siguro ito eh. Hindi ko maintindihan yung, kung Chinese, naiintindihan ko yung iba. Pero hindi ko Mayroon taga-tuwad din si Jasril isa. really. Doon sa premiere niya bukas. Hindi pa nga nauumpisan, may nakatuwad na. Ano ba yan? Sige Bahala kayo dyan. Papalaro ako ng load din next week. May naman. May May angel na magpapalaro. anong oras? Ganitong oras din. Sabado? Hindi, weekdays. Oy, ang bilis mo bumaba yung 13 Naging 7 na lang. Ano? At least naka-80 na tamsak ka na, Teng. Oh. Ayan. May 80 na tamsak. Oh. Tapos pag tignan mo yung views niya sa sa analytics, na siya. Ano na? Wait lang. Yung estimated niya 324. Pero na naman siya? Yellow na naman. The hell? Bakit? Naka-limited na naman ulit. Ay, naku. Pero kapag nire-request to review ko, nagiging green naman siya. Yung 500 naging 200 plus na lang na views, kaloka. The hell? Ay, naku, lalatikuhin ko yan si Lolo pag nakita ako. Ganito. Halikan ko pa yan sa 5 millions in the house. Okay lang na 5 million. Mag-usap-usap lang naman. Maggawa nga ako ulit ng tutorial. tutorial na. Tutorial how to have a night boat. Okay. Here's the thing. No, agaramid ka, medyo i-focus mo ng konti. Pa-sideways. Para Madi siya mabalin nga side kasi screen recorder, ganyan. Hindi siya pwedeng ganyan. Kapag ganyan, hindi siya masyadong makita. Yeah, pero medyo i-focus mo Gagamin, basta ang makita. Dapat tayo step na. I-focus mo lang nun
Mayat ko mano di 20 kasta yung computer, pero nagligat ag-edit dito yung computer. So di tanain ti computer, ti itain ti laptop, tapos wala ka. Tapos, si Bluetooth. I-focus mo lang. Ay, ada pinakita nga taga Canada. Pinocus niya kasi nga ang ginawa niya sa laptop niya ginawa, pinocus niyang ganyan. Oh. Kasi pag Adati recorder ko dito yung laptop kaso, aji pa nag-edit di kasta problema. Kasi awan kain master ko dito eh. Laptop narigat ag-edit di laptop. Ayan, salamat sa inyo guys. Ayan. Okay lang guys okay lang mag-exit na kayo guys. Okay lang kasi magkwentuhan lang naman dito na. Lalo ikaw kabsa Trigans. Tapusin mo na yung work. Ang anghang nito. Yung cheese yung paborito ko sa Pringles. Cheese. Lani Pansoy, accountant na. Arang siya uli. Lubat na ako. Sige. Bahala siya. Lobat ka na. Kuna na. Nagkadot. Nagat. Ay, nako. Kabsat Lubit. Ay, kabsat. Okay, laad. Akyat. Shout out. Pagluto ka na. Shout Wow, out muli. naman sa'yo. Muli ka dito ko na eh. Dan. Muli ka, ori nagluluto ka. Mabalin mo't umuli, ori luto. Glut-luto ah. Ay, di ka pinagtamsak sa tubi ah. Oy, tamsak mo ka na. Ano kaya yung mararamdaman mo? Ay, bakit naging 80 na lang, ante? Ay, naging 79 na lang. Really? Let me see. 80 kanina, di ba sinabi ko? Oo nga. Oo. What's going on? May bumawi? Ah, Kapsat Lube! Hello! May lulot yung mic? Pinabot man siya ka. Na, taba-taba? Pinakbot. Pinabot. Na, karning baboy? Word. Nagdaramang na? Mamaki pa nga. Baboy, ako naramang na. Bagbugo ang aso. Naghiman Ano, pa. Nagsida kami lang ginisa nga sardinas. Tapos, pritong itlog. Prito nga cauliflower. Congrats sa inyo, elected president yung. Ang paimot painan? So, Siya na talaga yung mananalo kasi nagdakkel ti lamang na. ano lamang na? Nasa 80 plus. Kasi 290 na si Biden, tapos si Trump is 214. Luto ka, wala. Galgalit ka.
Kunak magtamsak ka hanggang nag-imbabawi ni tamsak mo. Anak pinagtamsak, ang mato nga dagos damdamaan. Dapat nagbawi nga may saan eh. Kamu, sino? Agore ka. Hello, Andrew Rusty. Rusty? Yes. Hello, Andrew. Yeah, hey, harag na. Ayan, nakadalaw ka din dito, Andrew. Mabapay talaga, sakbay. Yan lang. Oh, bumaba talaga ako, syempre. Kalimutan ko kasi kanina. Mabapay, sakbay. Mabapay talaga para magtamsak. Ayan, Andrew, salamat. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Ibaba man di balay ko. Uncle. Binago. Binabet. Pinakbo. Rebet yung kapsat lubig. Hindi ko lalagay. Di banda? Bakit yung bahay ko wala dyan? Wala dyan? O, nasaan yung bahay mo? Kapsat lubig. Gumargaro kay Daddy Revenue. Jai? Revenue. Kasi nga kumalaw di revenue ka umupin number ko. Han, gumargaraw pa lang garod at madagdagdagan lang ta. Meron pa. Pamo, damot dagdagnan sa. Patikit po kay Kapsat Lubig. Dumikit kayo sa akin, hindi ako dumidikit. O, di ba? Congratulations. Kumusta po Pilipina country life? Oh, Kasi na rin siya sa wakas, Sante. Sino nga pinimili ka mo? Ha? Pakiam amuma garo. Ano kami? Ang mukha, makipag-alam-alam ka kasi ah. Oy, Kapsat Lubig. Hello, Vilma Makaraeg. Hello, Kapsat. Di ba ay ni Philippine. Maripol ka ine? Ikita na. Yay. Ang kumama. Team support ni Kapsat Lubig. Team support. Team support ka. Bugbugong ka dita. Sige. Ama munok ba? Wan, diswang ka na eh. Ang amuka ko na lagarod. Jay Makaraeg. Sino? Sino ate mo di ka? Sino ate di ka mo? Santi Pilipinas, Santi Lisa. Pero ama mo may suna pero hamo pa lang unay nakakapag banding-banding. Oh, diba? So makipag-alam-alam ka na diyan. Oh, Awan ama mo gamit ti whitein. Intakwil da mo gamit ti whitein. Kaya nga. Anyari. Luto tayo man apo ti masida. Ha? Sige, ilak-aman na kami garo. Tumay kami man. Makipakan. Nagalat na magipang. Ay kami makipakan na. Dong mo. Pagman tapi na bus. Sige, mas ngidaitan. Oy, basa. Ilocana. Kapsat, hello Kapsat Unicel. Nakikita na kita host Ilocana. Ayan. Yeah, hey. Ayan, salamat Andrew. Nakadala ka na rin sa akin. Sa ibang LS lang tayo nagkikita ulit. Ayan, Kapsat Unicel, baba ka lang. Ayan guys, yung mga nadikitan daw po ni Unicel guys, na binababa ni Nightboat, magbayad po kayo.
Bawal pong ghosting Bakit kasi yun? tapos ng Halloween. Ako rebate Ito ya lang. Baka maksa yung ulit ko. Bon, sige lang. Sige lang, Kapsat Rian. Hello, Andrew Rusty. Sabi ni Andrew. Ay, sabi ni Rian. Rian Ramos. Bugin. Ay. Love na kita kapag kapag hindi ka suka dito. Nilalaro kita po, bahay nyo. Since kanina sa LS ko to na. Salamat po sa pagbisita sa LS. You're welcome. Basta makita ko lang na may manag-LS kapag nagigising ako, dumadalo ako. Mega shoutout ka Kabsat po nga Ilocano. Kunani from Kabsat Francia Torres. Nice seeing you again. Rian Card, sabi ni Andrew. Yes. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Makipagdikitan. At balikan po ang mga mga dinikitan ni Nilalaro kita Ilocana, my own version of ginataang tangkay ng gabi with evaporated milk. Pachamba na luto. Yes, pachamba yun, guys. Pachamba kasi first time kong magluto ng ginataang natangkay ng gabi. Harang na Ilocana, sabi ni Andrew. Thank you so much. Ayan, 10 million in the house. Ayan, sa mga hindi pa po nakakadikit kay Kabsat Luby, baka naman po. Yan. Kasi matagal nang walang update ng bahay. Ag-ilis ka kanuno bigat. Una ni Unizel. Opo, mag-LS ako bukas po, the same time. Ah? Kasi boring na. So, mag-LS na. Awan nila kayo nagamin. Awan nila kay ko, awan pag-ukupan. Charo. Oo, di ba? Pag-ukupan nga talaga, charo. Awan mag-ukot ba yung ganyan ko na. Yan, shout out. 11 million in the house. Biji. Thank you so much sa pag-biji nyo dyan. Ayan, naka-81 thumbs up. Bumalik yung isang thumbs up. Maraming salamat, guys. Ayan, salamat sa ninja mo dyan, Andres. Oh, wow, naging Andres yung Andrew. Tapos naging Rasta yung Rasta. Yes, salamat. 82 na. Gawin nyo ng 100 yan, guys. Charot. Sana oil. Ilang oras ka na. Okay na yan. Usapang matitino. Baka naman, itamsak mo na yung bagong upload. Ay. Guys, patamsak naman sa bagong upload ng Pilipina. Wait lang, lalapag ko. Thank you, Pilipina. Lucana, Pilipina. Sino ba yung laging nagbabaliktad sa atin? Ewan ko ba? Si ano ba yun? Si Reza pala yun. Magbalik na po ba yung 12 na dikitan? Sabi niya. Tignan mo dyan, Kabsat, kung may nagbakas na sa bahay mo. Tignan mo sa channel, sa YouTube Studio. Pero sinabi ng iba, magbabalik daw po sila bukas. Kapag hindi sila nagbalik, punta ka dito bukas tapos singilin mo sila. Kung hindi sila magbayad ulit, unsub mo na. Ganun lang yun. Kabsat niya FB message mo, send ko nga screenshot ng nadikitan ko. Friend na tayo kaya, Unicel. Wait lang, may message kita doon.
Okay po, sana nga po, sabi ni Kapsat Unicel. Ayan na message na kita dun, sis. When, screenshot mo, Kapsat. Pen, di sa harapin, yung hindi magbalik. Ay, message mo ako, madam. Ayan. Madam. Meron na. Ay, hello. Ayan, 8 million. Yaw na. Ala kayo dyan. Maya-maya, mag-end na din ako. Gusto lang makipagkulitan, maaga pa dito, mag-12 na. Maaga pa lang para gabi, Charot. mag-12 a.m. na. Ayun, marami na siyang natikitan. Sige, Kapsat, i-announce ko. Hello guys, ang mga nadikitan po ni Kapsat Unicel, dapat kayong magbayad. Charot. Dancing Diva, CJ Flores, Benji, Franz Pansoy, Amor Ganitano, Star Alessandra 69, Starlight Sparkle TV, D Gen Channel, Eden Bitamog, Simply Higgins. Ayun na guys. Hello Kapsat Luby, sabi ni Unicel. Sige, akong bahala magsingil bukas, Kapsat Unicel. Hello Pilipinas sa America Vlog. Ay, Pilipinas sa America Vlogs. Ano yun? Filipina Country Life in America. Sabi ni... Ay, Franz Pansoy, nadikitan ka daw ni Unicel FSTV. Pansoy. Yan. Shout out to you, Unicel FSTV. I don't mind, Kapsat, what is FSTV? Hindi ako makahinga. Oh, Sige po, TY, sabi ni Franz Pansoy. bakit hindi ka makahinga? Okay lang. Ayaw ko magbara. Bara saan? Magbara. Inan ni Hannibal ni. Di ba naka-LS ako? Ha? Ano ba naka-LS? Nagalias mo tata? Nakita ko lang nga naka-LS si Suna. Pero naka-LS na kumot. Ay, nalpason. Nagsabay kayo? Sige lang tayo mapabuta nga LS. Abi mati ka nga tayo supportahin? Ano bayagan bagti? Api ang kam mo? Nag-solo flighter. Kapsa. Ang kam mo ah. Pero doon, bagti, nagtungtong ka pa edi. Magkabugan sa kaw. Lakayan kan? Medyo. Oy, mabalin ka na umuli. Katawa Oy, yo ah, Ilukan. katawa yo. Oy, Ilocana. Ah. Umuli ka nun ni Unicel. Sige ka sad. Ay, dita pa lang ngayang baba. Nagpintas. Di ba? Oh, ha? Announcing the arrival of Unicel FSTV. Good morning. Nasa England ka, Kapsat, di ba? England ka? England ka? Nasa Europe ka? Australia. Ay, taga yung Australia. Napabalik ko sa amin na. Nalamiisan? Nabudot ko na. Summer Basta dyan. baliktad weather.
Sama. Sabagay, ito yung Melbourne, Summer bita. gamin. Depende. Nono ka, napudot, nagtudo, alam ni Inis kasi dahil. Pero wag pa summer kami. Pero kata, ay di kitam ni Kapsat Simply Higgins, taga Australia dyan. Sino? Nadikitam gaya mo, nadikitam. Ipakilala kanto damdama. Ano hanga busy. Simply Oo, Higgins diba? pa. Taga Australia. Ay ko tayo. Ito yung Ilocos, nakapudpudot. Todo nga todo. At katakon nga nakaawid ka ng Pilipina. Oy, kabisat lubi, tagat tati kwami arots ni, madamba. Nakapudpudot, kasi ito bang bantay. Ay, dagdagan ka Kapsat Lube. Awa, nagsasauak lang. Sino ka na taga Ilocos? Nakadutipuunan da na Unisen. Madamba. Ah. Ang ko pa am amusuna. Kami ang sugar na Doon. Madi mga Ilocano, baka ibagad ang Ilocano at madi mga Ilocano. Kapilo Isabela data. Mamati ka kami nga taga Ilocos data ka taga Isabela data. Pero di Dubai. Hulbod. Hello. Taga Isabela na, ti roots me, Ilocos. Pero Orenya Taga gaya Isa- oh, sige. alam nga lugar. Gelatay Sige, Isabela na, the roots mi mo at Ilocos. So, pares tangarod Di ka Isabela, banda? San Manuel kami. Karuba mi Ay, ti Quirino. Rojas, Aurora. Sika? Quirino. Ay, marada mo lang ti madamba di jay Quirino. Tapos, Ay, di inang ko, Ilocos Norte, jay Nueva Era. Ano ko pa'y namit, dagi taga Ilocos nga kakabagyan ni. Ano ko pa'y namit. Surcabaon Norte. Wakano, Dingras kun sa Ay, Dingras. Si kami, Ilocos, Banna, kin Nueva Era, kin Batak. Ako pa'y amo nakapana mo dyan nga makupay amo dagi nang kupay na that time ako pa'y namit isod ako pa'y amo. Lakabisat sika nagsumpot kayo. Thank you. Dati lang ti TLS nga nakita nga dati Ilocano na gamay. So nga nagpintas ko na Ay, kanya. Ado, i-add ka din yung team ka kabsat ta makakita ka til Ilocano. I will not join Di na may ad. Pero Madi na mga ad di jay. Ay na, nagsilos Alatay, man na. Bugbog. Alatay, babay. Nga, bimabalag arod. Bimagagat ka. maban. Naanagon. Labing mabanala kayo. Naakon. Ano Ilocano dito ikabsat wen adado 90% ko naman. Kaya, mayat Kunan ni Maripol, Kapsat Lubi, Lubi, hello, hello, musta? Hello, Ako, ayan mo. Nababna ka. Babam ulit At nablo siguro. Hagdan. Babam di hagdan. Data ni Maripol Okay, ka, kasi kayo. taga Ilocos, isuna. Echo. Dai ko na nga talaga na itating. Mga may katan. Eko. At ado kami active UNT VIP kang UNT kasta ba? At ni Maripol taga Ilocos, di ba? Ginagan mo mut nga, Filipina country in life in America. Si Lisa. Ha? Lisa. Sa Lodi, nasan ka na? Wala nagon, nablo siguro. Nablo niya kabsat lubin. Awan, nababna ako nga uray lang. Ay, sa babagaya mo, gure ka. Ano, tartarayan niya nga ta. Tapos intinagnak pa, tapos hindi nagpainat ulit. Ay, apo.
Aray ko. Aray niya. Kasta na kasta na ni kabsat Ilocana, pilpili ata. Tiga na ngayon. At pababnaak ka ma. Inaadda. Maulawak si Mang. Maura wa Mildred. Api babana ni kabsat. Nagkabagtit. Eh, kumusta na kapatid ni Ate Maripol? Iba bam ayabam kay Desuna nga to aming Ilocano. Bailiyan. Buka mapulo na itan. Ilatag kurkur ka, kas la manok. Ayaw ba maamin? Kabsat Maripol. Umuli ka man. Sige. Uli pa more. Paulin nyo pa ko. Paulin nyo pa ni Bani. Oh, ha? Ay na ni Maripolan. Begin Maripol and Jumar. Cute. Ipon. Nya, di nga kansyonan na. Amo na siguro ni Unicel. Sa close friend. Kanta Ilocano, araw. Close friend ko lang yun. Oh, daytan. Oray bukel. Ano ba yan? No, puraw, jay bukal ko na na. Kita mo muna. Kuna Di ba mo kasi bukal-bukal na nagkakarudon. Kunam ka, no, puraw, jay bukal, tambo-tambong ko na na. Ha? Yan, Maripol. Oh, yan ang taga Ilocos. Tata, nag-mute ka mo, garod. Oh. Kabsat Lube, adatan ni Maripol. Anak, Oh, sa Ayun na nga, ni Maripol. Naluto na ba ang Ka na. itlog sa under the sun mo? Oh, ha? Under the sun, ha? Ba't nag-mute ka na? Hello? Hi, Maripol. Ano yun? Inisel? Yusel? Unicel? Unicel? Lalabs, muli ka mo tan. Rian's Heart, muli ka yon. Dapat Ala, talaga. one, Rian's Heart. Ayun na ni Rian's Ay, may Heart. salamat Tapos Kayayam. Taga saan ka, sis Unicel? Isabela din. Kabsat. Oh, Kabsat si Vicky. Maripol. Uy, taga Isabela yan, oh. Si Kapsat Luby. Isugarod ko na na, taga Isabela. Kirino ka no. Kirino ka, gayan. Vicky. Karo ba may kagayan? Si Vicky. Taga Isabela yun. Ag-iko. Nasa group mo yun, di ba? Ilocana si Vicky? Si Vicky. Isabela, wala. Nasa group mo siya, di ba? Sa Kabsat kon mo. No, hindi. Si Vicky. Di ka manghug. Adayo. Hindi. Si ka nga, ading Maripol. Ayan mo, banda din na bigay ko Pilipinas. Ilocos Norte. Ay, Taga-Isabela mo Kinamarcos. lang. Taga-Isabela mo lang. Uy. Franz Pansoy, guys. Taga-Isabela mo lang isuna si Pero mi si San Nicolas kano kindingras Maripol, wala na din dagiti ko ami ang uncle ni. Oo. Ding San Dingras asi digkam no ka di kasi di Marcos kami. Quezon. Malabsab no ka di Dingras. Ken San Nicolas. Magkikita Oh, tayo diba? ko amot niya. Ayan mo ay tatakat sis. Si Australia anak mo tata. Napintas dita ah. Nariga. Muli mo kita, ayan mo ka dito tata. Dito mo US. Tamuan talaga. Nagpa-share kami dito din ki auntie ni Lakay ko di California. Di kami dato ya California, dato di. Aya, ginagamuta ko ba ini di mayata last year lang atay mga mata din. July ba o what? Nagto ya pa ni Kali. Di ay ko Glendale, tapos asa di Eagle Rock. Baka ta kwadjay di southern dito kami north. Siguro. Asa di kami di ko ki. Napang manong minuto, manong oras ba di Hollywood sa ini. Tapos hamot mo ni Ada yung kanyada.
Till Tsaka J LA? Universal Studio. Oh, so Jay kayo no ka won. Aday kami ko kasi Hmm. dito kami dito kami Bay Area San Francisco no ka. Yes. Sige. Los Angeles. Oh, won. Jay kay South no ka day yan. Or Los Angeles. Ay, kaya ko si kayo. Nagkuan na si Kabsat Lubi. Ano na Kabsat Lubi? Anya, kumusta di Kumusta? channel mo? Napukaw mo. Nakuha mo na yung pin Kabsat Lubi? Ano ko na ni host at taga Madeg, luluto. Busy. Luto ti panakbat. Bay, ang takluto mo, makalaad dit, makaluod ti, pinag-YouTube data. Spoil mo tayo nag-YouTube. Baliktad na tanan niya. Baliktado, di pa nagbiyago. Luluto ka pa lang, baap, nagluluto Maluot tan, si mabisin YT. ti, Hindi pa nagluto. Tatabaliktad. mabisin dita, bay, ang ta, mabisin ditan, basta maka-YouTube ka. Kaya ako pa kawala. YouTube is life. Kuna na nga rodan. Diyos ko, makabulan akpay lang nga ta. Makabulan akpay lang. Ay naman. Okay lang data. Matal alis tupay kita tanan nakarigriga iti. Isu data tinagam mo ti YouTube? Siya, Well, sino tigamdaman? Mo si kamo lati di mi na subscribe ka. Tulong ang dak mo tun. Bago pa lang. Pala. Bago pa lang isuna. Basta Grade 2 na. Grade 2 na. Mag-grade 3 pa lang. Win. Mag-grade 3 at pay lang. Wala, pasensya na po kayo sa mga Tagalog dyan. Wala. Ilocano. Wala pang Tagalog diyan. Puro Okay Ilocano na yung. Makaibagada mo ito nga kamoson tayo. Ay, 14 million. Hello. Shout out. Diyan mo mabirok ta YouTube ko. Na-delete sa. Ay, nako. Huwag nga kayong mag-Ilocano, baka mahalatan ng Ilocano tayo. Marsakot to dato yun. Anak, kumusta tay? Ajay, pin mo, Kabsat Lube. Okay na nga pinan awanin, nagtinan ni White. Nagrasawol. It's a tie, Kabsat Lubi. Inom nga bulan na yun. Ngal-ngal na ni White. Hamo mabalik Wala ka din sa ang- Kalyang Dayjay? Pero mabalik ka sa Kamu man. apply manin ko. Nagkituwa sa manan. Sa Bali. Oh. Awang malata sa mga sangkot. Nginalngal laon. Nag-change sa address ka ba? Haan. I-change mo address mo kasi nagrigat sa talaga ta Middle East ag-send Hindi mo Pilipinas tayo, niya na. Karigrig. Haan, naka-address ita Middle East kanyanan sa ni Kabsat Lubi. Akadras ito yung Middle East. So, apa ba di mabal nga i-change ta address mo? Mabalin kaya lang, baka kasanang tunog sweldo ako nga eh. Mga kasanan tunog sweldo ka kud mapamayan ti mabali mo ipanti bangkom for sure at the bangkom si kapay mo. Direct deposit. Nawan na. Kubriyak si ka. Mapanag Siya puspus po ko Mar beta. Joseph linukom man latay kwan. Si kapay mo. Si kapay mo nga agtutor ti other ano to bansa-bansa awan ti card mo mamati ak tupay ka mo. O, diba? Oh, kitam di ba ka sa o. Aglulot ang aguray. Agbida-bida Kaya di ubod pinakbat. Kaya di pinakbat ko hamo mo kailangan gaban-bantayan basta i-medium mo lang. Aguray ko na nakot. Hindi nakmat tumatakbo, oy. Supay Madi mat tumartaray. Inba na Ayaw ba naman na yung Bani? Ano Ayaw ba niya na ni Bani? Nay apo na naturog dadin nag-LS tatay muli kami may ti painom na. Nakaturog tatak ano. Karirin ko lang. Minom kami tatay. Nakataloy suna nakamay sa aklang. Yan, Oh. nag-chat ko na yan. House. Kung na ni Rian shortcut, di sila papasok kasi puro Ilocano, salitang ibon daw. Puro
Puro Ilocano, Singapore. mamin na kita 90% ko naman. Yan. Singaporean po kami, tsaka Ilocano. Kung nadagaroon ka namin ka Singaporean ka, no? Singaporean kayo ba? Badi ko. Ama na. Anyamot, Sa Singaporean kami. Ama na mga Tagalog, slakay lang Singaporean ko nado. anyamot kabsat lubi, no, agpas pa shoutout ka, nagrigat nga balakson, taga dyan nagnaganda. Oh, lawak si Mang. Baka Wala man tumaray ako ganin. Karni. Ang kami kat nga tumartaray. So ngagluto ka lang talita. Makapabisin kayo mo. Nandi, chicharonon. Tama rin, tatay pala mamandi si Charon. Ang ganda Baka madamdamat na may ma-over ka Barasa ka. Bagnet, kuma. May magipangana nagadulot ko, may sa silyase. Oh. May sasilya sila. Tako mong garuto. Ano, gimat da itandong mo. May nakaman nagiseli garot, may naman nagiseli. Mama Lubs. Mamu Lubs. Mamu loves. Mama Lubs. Right. Ilocano mo't lang data. Oh, Si ikukakbarod niya. Bubuyaak lang ta sa kung to subscriber. Ay, Si Asnix Channel. Si Asnix Channel, Ilocano mo't lang data. Si Franz Oh. Pansoy, taga Isabela ata. Ikot Bakit lang, yung camera bubuyaak. ng Bubuyaak mo tanong isa ko ilikitan. Paano baliktarin yung Sabay- camera? Hindi ko alam. Sila nakakaalam. Bala. At dati, Balikan nag-circle nga kasi dyan eh. Yan ang ganun. Sa baba. Reverse ko Talipata mo na. sa naman. Di ba ba? I think i-off mo sa pailaang day tanukaan. Made, dita baba, tikasta. Dati baba na tapos dati They come and mic kas dyan. Pinduto. Dyan, di abay na. Tapos, awan mo ni. Come and mic, tapos front and back, pasya na ata. Gaya, dumbbell to. Hmm. Ang magbagami, kita lang. Sa nga baranggayan ka na mairutwam. Ayan na, nakadula nga. Nagaduda dita kasi. Karnipay lang nata, may sa kilo. May kayo mga nata. Nan, nan. Sorry, Ang na nalatan. tataba-taba na pasti. Ay, masal. Oh, apon. Daita. Kuna ni Ashley. Insisik pa dito ba na. Yan, dahil na. Pinakbus nga talaga natandong mo. Ay, nagkima ko. Tapos itong tibugoong na. Bugoong na. Ala. Nagimason. Papaapal mo, ni kabisat mo. Ala. Apo. Magpapabisin mo. Tapos nagbangsa dyan bugoong na. Anda ko din na banglo. Basit bagong nagkurang ba wino nabangsit. Nabangsit. Nabansot. Ada ba ti surkit na? Laser Joy Hotelas. Magdakil ba yun natin Razel Joy Hotezuela. Hoy, Ilocano mo lang data, taga Ilocos. Otoy, Razel. nagdakil balay na mo ito Sino ti taga Ilocos? Razel Joy. Razel. Razel Joy Hotezuela. Well, Dakil ka balay na mo ito. Natoy. Nandiyan mo makita natoy. 1.3. Oh, DJ dagad yung ubingan na kaya ayam dati load. Supay May jobing pay. Bugong nga na ang tip. Hindi ako pure Ilocano, Itawis at konting iba nagdin ako. Basit lang amok Ilocano nga maawatan ko yung pagpagayo amin. Makapakatawa kayo amin. Ito'y kakabsat, sabi niya, Rian's Heart. O si Rian's Heart. Rian's Heart. Apo. Rian's Heart, di ba ano to ti itawis no kadita ano to party Isabela. Ano, iya to dega raw. Kasi Iba na, dahil ibaka mo tatakim. Una yun na. Taki ko na dako gisaka. Really? Adi Oo. magpakanori ka labi. Umusog ka. Ganon. Iba na.
Usog-usog. Kasi maadumit ti kasinsing ko dyan, nagana to'y alilino nga, ti parte di kagayan di alilino, mga iba nagdano ka dyan. Solana. Taga Solana isuna, kaya Itawes isuna. Magpakano, rikalag. Itawes, ani magbagare. Mait. Ulapeka. Wala. Subscribe Nag-read. ko, mano. Salita Ilocano. Sabi. Mapakanori kalagwe. Narigriga nga ta, dahi ti kwa ti itawis na lakabasi sa di iba nagum di itawis no kwa. Agparehas na mo lang. Pero nariga nga sursurwon, nga duwa. Pinupugot Wow. 12, 14. 14, 1, 2. 1, 2, 3. Jason. Dito pa yung mo, Ilocano lang ang mo. Joy. Kung Ilocano lang ang May adut among tanod dati kaapam ka. Ate, lay bagaman niya. Sa di Namon. damon. Nawawatan nun. Kagayam ka. Kanan lang. Raisa, kanan na naman. Raisa Joy. Ipon ko nga irugi, panagbiag niya kakasing. next Na year. maglungkot mo daytan. Makasangit akmo ko ng tangan kanta. Nga po. Anak na kat, may isa nga pobre. Bukol-bukilatan. Agkanta kayo ang Ilocano. Si anak lang Ilocana. Ino daw makiat ikom no ka. Sige lang nga, Ate Aslix. Thank you. Ibabalak mo dali umakyat mabayagan ng CR. Paul. Well, sige lang. Agkanta kayo man Ilocano. Yan, naglimes ti Arak. Saan urong-urong gina? No, bukel. Ay, pasan Amo niya? ata. Bukel. Ni Yonicel, di pagkataan nyo, joke kalakal. Ni Lakaw sa Tlobi. Kuna na so, gligatan. Pinatay tayo. Ngati kaya yung Ilocano yata, pabigyan kayo man may isa, araw. Yun. Ang naglimit. Hindi kita Kuna na ni. Ang bagsak niya. Ana, kung bartok mo dati, naglumas ti Arak. Ganyan. Nya mo ti arok mo. Naman, narakatang ka man. Adi, gapo ti Facebook lang. Gapo ti Facebook talaga. Hindi ko laptan, naglagi pa. Naglagi pa. Naglagi pa. Matututang ko. Kuna na. Naglagi pa, maduutang mo, kung lama. So adi, naglagi pa. Nagkurangak. Dungdungwen kanto ko na. Idungdungwan kanto nga, dumudum. Pwede laglagi penlatan ka na. Grogi ako. Sige. Nagariyaw. Sajak maaklot, panakapukaw ko. Yun. Nagkaso na nga ayat ko. Jak maninamnama, ama sulisog ka, bayat kawan ko. Narukop man gayam, dayta na kemo, nararukan puso. Matin ba didak mo tan? Dito kami. Pinalulot, ay sakripisyo, bigat ko kentuon. Napakaragsakap, di panak sa gabak, awan mabalin ko. Ayan, Tagitakit. Naunang namain, adin akong kasapulan, siya akong tay lipatan. Si kay matawin, nalpasan.
Okay, Mal. Api nagpalakpak kayong ko, ang pinalnalpas. Nalpasan. Ano si kanyang mat Thank you. Ang pinatan nila kay Ilocano ko niya, kamababain na niya. Nya, adi ngay basta. May kakaamon. Ay, po. So, ipasig-pasig mo ti bagay, nagbabay ka. Nagunggo na mo yung YouTuber no. Han na nga kumapal May ti mukha, YouTuber di ka ba? nagkakapal tirok po. Charot lang. Naglaing, kung ano yan. Ay, ibanat mo mat anti-Pilipina. Kamot kanumot Neot. Balitak pagkantaan ha. Baka bagyo pa no. Bakag bagyo pa yawan, naperdikan ti man. Di ba? Need 4 hours na taon. Galing! Sabi ni Kabsat, hello sis, Enjoy Soldier. Si Enjoy TV yan. Magbaba ka ng bahay nyo dyan guys para dikitan kayo ni Unicel. Oy, Ilocana. Ala, nakaluton ni kay Kabsat Lubi, oh. Ano man eh. No, yan eh. Apo, di tarong na. Ala, dapay bunga iti kuha na data. Bunga ti marunggay. Yan, data. Ala! Agkatay kayo lang Sa akin to palang Sinabi i-open ata video namangmangan ka, all out. Ano? Nagtubtubog ating yung account. Ato yun nga kanta na eh. Hamong Pinas boses ikanti. na dyan nagkanta. Sino dyan nagkanta? Kani Kabsat yun isa lang niya, pigarod. Kung napiripir nga sa kawayan boses ko. Yan. Nata na perpiron. Napiripir ang kawayan. Makapasangin yung mga kanta na. Malagit po dagit ay madinagbaybayad to utang. Supay Si Kapay mabay nga agsingiron. Pakawan na. Panawagan dagit ay nagaduutang na po. Bayad kayo, nagrikit kag singir. Di kami po mabain. Oo. Di ko may makikababay na po. Abay nga talo si Kapay gamin din nagpautang si Kapay ti mabay Kapay mabay nagsingit. nagsingir. Ang pay suma, no? Kapag yung dinagbayad ko sa, paano di kag singiron. Ayan. Antay og papautang na rudod. Pautang man, kunada data kayo abroad, nagadukwar tayo. Di may kayo mag-abroad tanong mo di kayo umutang, apo. Kasi sa Lubi. Kasi sa Lubi, kunada na eh. Kumusta? Kunana. Kumusta? Ay, Ano oo. delikado? No? Kumusta? Delikado Kunana sa atan. Maroko. So, Agtaka kayo kumusta tapos 1 year, Ay, 7 wow. months, awan kumustada. Ayun. saan? Sine? Mabuto. Kumusta? Amo lang yung open to inbox mo no kumusta kunada kanya magijahang parang hangad parparandam kanya. Amo Bura-bura ako sa messenger ko. Katanga na ako sa babasaan. Kasi nangyari kanyang data tada aguutang. Kamu da ka adulak Sige. tati kwarta mo ngamin. Kunada na ako si Kaping at abroad, awang kwartana. Sa kami tope, nagrigat tope, biro. So pay ape no dite ka brudo nawang gasto mo. May padala. Pati kan tope ng tati, salapi din na, gabroad ako rayo So pa oray lang na nang tad ko at may isang okra ko nang mapabalon na may sa tuyo. O di. Kabsat Lubi. Amo yung ay. No, kung naman ako, agawid tayo, agpasarabo ka ka, no, kunwari, sabon lang si naitad mo, no, anya, kurang pa, dapat may bagada. Iso, kuskul nga talaga rupa da po, ayapo. No lax pay ti pasarabong ko. Adamo lax Oo, dito green Pilipinas. da pa. Lax pala. Hindi na pa yung manang tagtidab, ginispring kunada Tapos nikamti maling ke, maling itu ya didak pa nikamti ko ano radyo may isa. Spam. Spam. Laglagi pem Kabsat enjoy laglagi pem. Tapos kita anda pa made in China. Diba? Kita anda na yung made in.
Kasi Made in di ba kasi nga di ba dito sa Jumerica, karamihan lahat made in China, saka China. made in Vietnam, saka made in Korea. Thailand. Made Oh, in Thailand. Thailand. Oh, di ba? Yeah. Eh, yung diyan sa Pilipinas talagang tinitingnan pa kung made in saan. Maulawak si Mang. Gusto nila yung Maulawak mga Mildred. mga Prada, MK, Gucci, charot. Di ba? Hindi pa tayo makapag Wala, ng ganun, nakaluton na eh. makagamit ng ganun. Wala, nakaluton na eh. Ang nga ni maluton, kalubamon abalong. Amo nga kiwaran abagtit ag kastalata ag Agkodisor, kalubam latan kiwar ka nga kiwar. Kalubam balong. Oh, ag kudisal ata no kiwar ka kiwar bagtit. basta kalubamon Anya? Nagkuha? Ag kudisal. Ano nga po diesel? Ag tumangkan. Madaling sila maluto nga eh, Day. What? Ay, Gwapeng, Nakakalubak ako. Lawrence. Kita aja link. Dito sa video. Tapos dito. Tapos dyan. Wala. Natin Sa nagkikalog na. mismong video mo. Yan ang ganyan anak ko ko. CJ. Hi kanong Hi, DJ. Si Hi, G. DJ. Bansot. Ay. Bansot. live mo ito. Wan. Dumutas na tao. Adua. Uy, matulog ka na. Alas 12:30. Naturog ako. Kala kayo dyan. Yung dumikit sa akin. Bukas na lang. Sabi mo kung tukso. Oy, CJ, palabasin mo na yung aso mo. Magpipi na. Magpipi Nakadit. na. Nagpinta stevia ni Trixie. Okay, tadji nakadilat nga siya. Oy, Ilocana, gawin mo na yung pinapagawa ko sa'yo yung itlog ng pato Ginawa na ng yung cousin ko dyan sa Australia. Oo, gawin ko na. Gawin ko. Kasi, adi kita pa no, aduti asin dita. Kasi kailangan tibong. Itlog na maalat. Oo. Itlog na Oo, maalat. kasi fresh yung mga itlog namin. Fresh. Uy, naim imas. Wala garamit lang to. Maalat. Uy, ako nag-imas na di. Agbun mantika di unag na imas. Agad mo mantika. Naimas Mantika? ka talaga. Nadi ko na nga mantika. Di unag na. Adi nga di ba, di itlog na maalat. Agad mantika no ko di unag na nga. Yung di kasday. Kasla sabaw-sabaw na pero naman tika. Uy, nagdag manti-mantika na ako di jay. Nakapabisin mo nga po nga. Nakamatis ni. Buwan, dumudum mo di kamatis. Nyata, idumudo man. Idumudo ko. Aburo pa ito nga. Aburo. Matong. Makapabisin. Kanta tayo bit Sige. Kanta kayo lang po, kuya. Si Kakap sa Lubi ay sus. Wala nagkanta ni Kabsat Lubi or urayak mo ilan. Alas 4 hours tayo kaya ore. Okay lang. Agdutungtong tayo pala. Video ni Lakay, ni Lakay tuloy. Adi video na ni Barum ko kwa, mga unavailable ko na mo, matik ma-play. Ay, ni CJ? Wow, na magkayat, unavailable ko na naman. Rekat tayo search ko. Ne. Kabayan. Unavailable. Kabayan, kamot lang ako makakaroon. Do you ever cry yourself to sleep Sabi nata, in the middle of the night? ay patugtog. Pagami yan nga patugtog. Kantaga ko na. Do you ever reminisce? I can't believe a night like this. Do you know it's crazy? How I still can feel your kiss. It's been 6 months, it takes 12 hours since you've been away. I miss you so much, I don't know what to say.
should be over you. I should know better, but it's just not the case. It's been 6 months, 8 days, 12 hours since you went away. Do you ever ask about me? Ako yata mo Do si you Ate plan to tell me what to do? Hmm? Every time the phone rings, do you wish to speak on me? Adi mo cellphone, tagkanta mo kay Suna. Gusto O, ko, di tayo, nabiga ka ng garudon ta. Paturugog pa dyan. Anak ko, makipinaot mo. Kente, bumaba Kapag ka ng lang. pas- Good night. Thank you, Kaya- thank you. Good night. May pasahin? Good day sa inyong lahat. Bidak mo't Good night lipatan. po. O, di ba? FSTV. Yan, shout out naman sa inyong lahat dyan. 9 million in the house. Adi, laptop na, guys. Adya ka duwa tayo dyan? Tibalay? Night, Meryl. Night, everyone. Night po. Good Ingat-ingat. night, Ingat Ate. kayo. See you again tomorrow. Alright. Turog kan ko na ni Cheryl. Wan, rabiin basang. Tomorrow again. Okay? Tomorrow Night. is another day. Maturogan, pero agsipilyo na maturog. Diba? Umaga ako natutulog, umaga. Ala, di pa nakaluto ko ni Kabsat Clube. At tungtong ta pala garad kab sa iyo ni Sel. Manutawon na ni aten. Agi na matlang. Ano na ganun tayo ni ate? Pilipina? Ate Lisa, Ate Lisa, Oh, Lisa, manutawon na ni ate Lisa. baka 40 plus. Oh, sila ni manang ko lang. Kaidadan na. Nagimas nga talaga, di lulutwag. Nakasablikan, Maripol, Kabsat. Tabol Juan Maripol, naturugatan, naturugan ni Maripol. Nya mo ta tumagtabulo. Nawo, nagtumakirata, timbang-timbake. Oh, karabat yo. Nagsasatil kayo si kayo. Tabol gardi suna. Yes, Rio. Pagkat tumakisok ka. Tabal ata uno sang kag-turis, nagburis ata takina. Kabsat, kasi Sabi ko may mga nga kumakhang ko amo dito ito. Makitkitak lang ate screen tayo kung makita dagi di letter. Agi di ngay dinti share screen ba? What ate pag kabila ka ate na ta. Na letter. Adi ngay chat tayo kung makita. Di pinduto mata chat ita. O chat. Da makita mo na chat. Pero no hanggang naka-sign in hamo makita. Sign in mo. Oh, siguro. Kailangan ng sign up free. I-sign in mo ata StreamYard mo. Ay ata account mo dito StreamYard. Oh. Good night. Kung ano naman nakita. Good night, ante. Ay, good night mo, sabi ni Enjoy. Kaririing lang niya, Enjoy TV. Sige, Kapsat, Rian's Bye-bye. heart. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. Sige na, bye-bye. Tambay. Tapos na ba? Enjoy, soldier. Hindi pa. Okay lang, Ay, hindi. makipagkwentuhan muna ako kasi. Makaawid sa ni. Babay kayo, makaawid. magaman nga babay, madik mo sino bababayan nyo. Nagkatado. Madi kag babasan niya. Madi kag Magpapakagaling gamin. Kisaw. Meow. Balikat pusa. Mas kikit po aso. Kuwan, ada aso mi duwa. Ha? Kanya na Adya ganda. Adya urok tatay. Ay, Ajay ba? Kuwan, Magpisa sunay urok na. si Ajay. Pero dito ni Magpisa urok na. agit iday suna DJ. DJ. DJ Ay, suna. niya ang ibambantayan na kanya. Nag-sweet mo mo. Ata di aso nga gururok sa tao. Wow, kung naktatay. Hello, Kapsat Lisa. Tao. Tayo ka naman yung nakapsat lisan. Oh. Hi, Kabsat Lisa. Umuli kami, umuli kami Oy, manuha. di pa ako magtatapos night boat pa nagbabay lang, magbababay ka na rin.
Ayan, salamat sa pabidyo, Andres. Thank you. Oy, si Kabsat Lisa nasa Australia din, Kabsat Unicel. banda? Mandikan mo. Diyan kadwan na-intur-tur na kami diyan di adunga park amin nga park di ayan. Oh, baka party mo. Victoria kami. Akyat ka na, sis Lisa. Taga Australia dan ni Suna. Victoria kami, Victoria. Baka Sydney suda, parting Kita man kini Kabsat Simple Higgins na tagaan. Ay, di pa pala tapos, sabi. Napanan ni Ate Lukanan. Gata. Aw mo to na nagsan. Anti-Pilipina. Ang titak mo. Anti-Pilipina jug bagana. Ay, ni ate, ay awanon. Naturog ni Natulog ate Lisan. Kasi nagbayagan kita nga grupo, kita tayo nakiutatana lang nga. Hangka aglalay ba ya? Saan pay? Ako pay amo. Dito pay amo ti ko dati, dagiti terms. Apo. Padasat ko. Nalakala. Bakit ka? Shoutout sa mga magka-Ilocano ko dyan, sabi ni Kabsat Lisa. Sino pati madik na di kita nito bak kabisat nga yung member mo. Ni Kabsat Lisa. Uwan, di pa, Oo. madi pa, gore ka. Ni Ate Maripol, di kita. Sino ang Tamsak, The Shades? tamsak. Dita ba nang galing ni The Shades and 19 minutes? Sa page lang. The Shades ended. Dato'y ba dayta? Sino? The Shades end. Awan. Nakakakita na nga ta dito. Lahan na Pilipino. Salamat sa patamsak. Bakit ba hindi? Subscribe ko ng kabsat ni Ate Lisa. Lisa 4G. Awang mag-TV ba na Kabsat Lisa, dikit na daw si Unicel sa'yo, Kabsat. po, naging mo si Atcharam kabsat. Chara ko ma. Ganito Para gramin. ako, Ikaw, namumong gramin? Aman mo, yung ni mami kinalingag kasi di college kami. Ako sa tilakla ko may Nalaka lang? Chara. Ay, Oo, nalaka lang. Diyan Namimas ko na kaya at sarang aduti ko na tayo nga, aduti pamintana. ni mami ko pa Yung ako carrot na, basot sili na. Sili, carrots, Sili papaya. carrot. Mabali mo pa yung ipaburok daddy vinegar tapos ikam asukar na. Win, kasi pampabayaan mi. Dapat kasi mo naman, di ba dapat talaga may paburo? maperdino ka. Nabating mo paboro. Oo. No, Pero- pero no basit lang. Pag Okay no lang. basit lang kasta, mabalin lang ikidlat mo tapos sahug-sahugam lang. Ano yung official niya, Kabsat? Sige, check ko mamaya. Sorry. Kabsat, ha? Ano, Unicel FSTV. Tapos may mga dumikit pa ata sa'yo kanina, Kabsat. Hindi ko alam kung sino na sila. Kasi nag-drop lang ako ng mga bahay. Thank you very much.
paarayat gayam ni Trixie di rabi tapos in kabil ko dito isa pa. Nagsarwa di. Hala. Apay. Adda kami, nagyan kami giroar kasi inayos ni Brian yung kulungan ng manok. Nag-stay sila tapos kumain-kain ng ano doon sa compost. Kada nakain na, siguro. Tapos nung adati idi na nga nakakaan sa tikas ti grapes. Hanga makaangus ka. Mahal. Apay, may Pagod bawal na agad, kanyada. sugar. Bawal ti chocolate kan Sugar. grapes. Sugar. Kasi no grapes adda ka no poison na no kanan ti kanan ti kasta. Kasi doon Kijay yan tayo, di Pilipinas, no, at dati sa kijay aso da ka, pakanan dat asuka. so Supay, good balik. ko na, no Supay good natin good. na. True. Ang chocolate Ang ano lang tayo di maditiaso Sa bali chocolate. gamin ito, sa bali gamin ti aso dito ko amin anya. Nati, di ba di aso di yan tayo, ta, Ay, will. para Kalanda kang amin titida. Kasla tao mo. Kasla Madimi tao pa mo. pa isiit kada ano aji buto ti manok. Won. Samantalang di Ading. Pilipinas ako. Kipakandamin ko na ultimo nga Won. na dyan. Puro ito pa bagoong kananda. Bugoong kada Uray, inapoy lang kan danum ka, may tanyanan. Taki ubing pa kananda ko na. Diba, nagite kay warang nga aso man no ka. Dalan Ako nagigayon. Ganto pala pulutanan di aso di nagtaba. Apo na yan. Namimas pa iti banyas kay sa aso ngay. Ay, banyas, madit pa yung nakaraman. Naimas Ubi kasi nga nakaramanak mo tibanyas nga medyo dumakula kung kajak kaya to. Diba gada nga kwa, kasalamanok ka, no? Kasalamanok ka. Naimas nga adobo, pangpulutan. Tapos naramanak pa iti butot aji kana? Aji dagati taltalon. Ay, Aba, ko oh. may naraman ang kabutong ko. Mauti taltalon pero idi lang ubing kami aji nga Kasan mo naraman. may naman na ajay? Kasama laman o Manok. Nilukodak iday. Aji gayem ko idi nga, di, siyempre, ingkat dati babatet lang. Ay na, bagada nga ko kano, ano, karni ti bilay ko na dati, mamati mo na babatit maut. di bellet. Na, dagayan, di ko ka makamu-amok ka ba o magayam, nagluluko. Aji bellet nga o mangubog ko na da aji ti tawag na. Wow. Nagluluko, dito yung ko na. Kasi aji kasi Aji abal-abal at tinaramanak. Dahil tado Ay. yung medyo lokos. Wala di babasit naimas da aja. Aros ko nga naman. Kuntay Ay, na rarawan. ganagay minun, tingay. Aji rarawan nga na. Ang ko pa haraman ng dajay, kabutong ko dajay, tay baga ni man, agsurukan tilapayag ko na. Naimas da aja. Naimas agay nga crunchy. Tapos Alarawan? aros ko aji aros ko sa abal aji ko basit. Naimas aji rarawan nga. Makapamis man ti rarawan. Rabrabiin ko ah. Makapamis ti rarawan kada tukak kada Kung atukak at naimas. tukak kada kasta bisikul. Adobo nga tukak. Cheryl Ramos. Aji man bisukul. Bisukul Naimas. Bisukol, ledeg, kabibi, unok. Aji Oo, lugbog, bento. naimas nga gataan. Oo. Nabiga gataan. Aji pa. Siyok, dagi dyan tinaimas. Aji syok tinariga Makapagisin mo ano. ka bagayo. Alis tulang no, da siit mo. Ayun. Nariga, ano ang pagsiit mo? May busa tayo nagnadye. Siit iti suwaka da siit. Wala iswa kada. Pagsukit. Nangina pa ikikita tati may isa kaltik Naimas pa di bagbuong ti unok, di ba? So kaya. Kuan. Mangina mo Nangingina ani nga ka? tayo Pilipinas. Nangingina ka na nga ka-sliding nga Una kinsi. da nagriga ti agala itata na kaskaila idi nga nagalis to agaling kala di igid ti karayan ka. Wo, tatak ko nagbasi mo to di mga mino. Awan tayo daw.
Aji balinggasa nga eh. Ay kaslak Wala di lang. balinggasa. Asa di balinggasa? Balingasa maala di taltalon. Ay maala Asa tinagtaran itsura di na? ring-ringat. Ita kagayan adukas jeng itu Ilocos awang kas jay. Tala kagay Asa man nakaramanak ti kas itsura jay. na jay? Asa mo day jay? Kaslak, alamat kasla ginukan. Kaslak lang mo ano te, jela Dadadak. taltalon te yan na. Dadakkel. Dadakkel. Kasla mo lakaklam. Kas Alam jela ta ko style na. Maalam di kasta ring-ringat ti taltalon kasi ano ka ajay. Aya, ala, amang kasla kung nakita pa adi Aji Iti kagayan te yan na. Baka wan ita Isabela. Kasi awan iti Ilocos eh. balinggasa wala bildat ti nagan na bildat. Sabi nga na awan iti Ilocos. Sabi nga bildat. tagtalang ko. Amukon, bildat, amukon. Adat tayo yung araw jela bela. Won, pa-flat lang kas jay ni suna na eh. Flat. Ya. Won, amukon. Balinggasa kang bildat isu nga isu. Bildat, ti ambok, ang kuha mo di balinggasa nga nagan na. Balinggasa gayon. Name sa giging nga maadobo. Reyes, nagpasa ka to yun. Ni Cheryl Ramos, nagpasa atin na tayo. Nakaano ka. Anyo oras yun tangarod kon? Uy, agalas is 5:45. Kay Malum. Ada friend ko mo ti YouTube ko dito Australia ni Sino? Bangus and Mash. Ang kamo, dito jay. Tabarbarok tayo lang. Ikon to tabarbarang kita kami to. On, dakkel mo channel na adyo yan ni Bangus and Mash. Aya. Isuda digiti kasabayan may di nga Bangus- live. Oo. Kano kayo nagsimula ya? Mga natawin. Nabayaan ko? Ako, nagbayagan ng kada gito idi last year kam lang last year lang mo nga namoni. Ala, congratulations, Aaron. 6,000 plus di subscribers niya si Ate Maripon. Wala, nagkakulon. Walang day jay. Subscribe ko pala day di nagpa-giveaway kami kini brother ti cellphone. Nagpa-giveaway kami. Idi na kami pa monetize nagpa-giveaway kami ti cellphone. Siyempre, tay mga bak dapat makasubscribe so. Hindi Can mo invite ko lima kasi mo dagiti entry ka. Mayat man na ya. Matulog ka, nakamulagat ka pala. Mula. Siya ngay ko 2014 gayam day account ko. Ang ko among kas gay. Gmail ko lang tin. Ang nga na ngay aware kas gay. Kahan among nahilig kami unay. Tata di gayem ko nga di ba Abu Dhabi kami dati niya. Nakita ka ko na imbaga na kanya kateng subscribe ka man ko na kanya. Ko na apin niya to bubraam ka di ko na. So, Baka din pala dikitan ni Kapsat Bidi. sino? Bidi New Zealand, Ilocano mo lang tata. Bidi? Nadya nagwapo, nga Kapsat tayo. Gure ka. Kaisa. Tapos tay friend mo isud ag YouTube idi. Okay ni, kita. Harang. Daharang na. Ano, computer ka? Naka-computer ka natin eh. Api nga, dita pala cellphone han pala nga dita add-tab ka tanalaka ka nga makasubscribe ti Adu. Duduma ka Jack gamin. Sabagay, teko ka. Naka-stay ka lang dita balay kat no business na ka. Mabaling ka nga makasubscribe ti ti may isa lang. Naka-open ka dyan niya. Pero ang kuamay Kasi- babad to. Add-tab ka, additional tab ka kasi ay. Wen, pero mali ka mo, ibaba, di balay ko dito, yung ate ko, ati gamito, kang mo. Kasano? Copy paste mo. Pindot mapangka dyan ti video, tapos Ang i-click mo copy-paste aji. lang. Made, mapangka dyan ti Oo. video, tapos i-click mo aji share.
Tapos Oo. ada makita mga copy kung ano. Yan. Okay, sige. Tapos i-paste mo laon. Or Mas kaya mabibilis kay ka link na na kasi. di nga to ko no. Oo. Tapos right click kasi yan. Oh, sige, thank you. Nagbayag-harang na sika. Nagbayag-harang nan. Ano ka Baglang- subscriber nan? 3 point, nagdaktal lang nun. Apo. Buwan nakal balay na ni Kapsat BT 3,000 plus. Wow, 3,000 ano. Ore ni Kapsat Lisa. Aya. Si kayong ate Moni. Makba, dami mo Congratulations tumula kami ayam ata. ami. Anting yung lang Pero numamoni kan to gaya man ko. Kaslag sasadot kan to. Eh. Depende no anati ko depende no ngay Hilig mo talaga. hilig mo talaga. No hilig Yeah, mo hilig. talaga hanggang nga masadot or ewan views mo. Ngumno hamo nga talaga nga fashion tay Alaan. ag edit, ag take ti video. Tapos Oo. awa mo ti views mo talaga masadot kan. Kasi nagado na Oo. kasi bayan mi nga kasjay. Kasi ti amuda no ma-monetize kan. Agsahod kan. Ado nga kwarta ti sumurking kang kasjay. Oo. Ngumidi Ma- na napinta- monetize da. Na? Pagpintasan na lang magamit ka nagaduti magayo mo kasatatan amu kayo no madi ato madi kaya amu, di ba? Madi gayeng nga makwam mamit mo. Nangan sa ni Kapsa alubin nga di pa nagay-aya. Kalot. Supay, hala, salbag. Ay, sorry. Napanlat ko na nga di maban na apo. Nag-ay. Anda. Ay, dito sa dagitay ko, dito tay adagente ko ni Honey Bunny tatay. Siguro. Lima kayo sa Kadwan tatay tatay kat mga ano to, ibang lawan, pupuraw. American datate, dagitay bisita na. Puna yun. Puraw-puraw garot Pinauli yun? Muli. Police? Naka-yellow ka ba, sis? Ano yalo? Naka-yellow ka, tibado? Siya? What? Itata? What? Haa? Well, flex lang iso na video. Flex lang aja, day old videos mi pala dagiti flex na ito unana. Tapos i-day udinan iso day kwan. Agi old kwami pala aja, live ni in kwan na lang. Asla flex lang aja kung kuna gartot eh. Naka-LS na dapat. Very false Gisborne, New Zealand escapee. Gisborne. Bubuyak talaga ti 1 to 2 minutes ato bago ako sa ano duduma ko no di ba naka LS ka kanya iya. Rumuarak no ka. So maudi ak no ka na duduma awanton. Kung bibuyak na talaga ako kahit ganun tempest nga dagos. Dikit nga dagos. Kung dikit buya tapos sa comment tapos like tapos Oo. bell on. So Bell on. nagadulat ati madinga tapat nga talaga. Nadulat pati luko mo. Ore ki din ubraam ti nga naayos. Masaya at. Nagdikit kanyang kawan. So nga ron, makapaasar. So nga, Okay lang Akin na gagangay na. Gagangay na Uy. kita. ngim no pampanunutan, ko ma, no di isip da okay na, dapat, surutan da lata di napintas nga pa nagkwa, dikit, tapno, madidamo ilang pa ulit-ulit to nga mabanugan. Di ka mo makanyada. Aji stingray aji pagi kap sis maripol ko tangag kagat. Agi di Handa ka dagi dyan? Di ba aji timuda hangag ka dagi dyan? Day Ay, mo kwada? nga pa yung delikado da di pagi na, di ba, pangkwati. Wow, di ba, Ije Pilipinas pataaday mo da tayo no kuryente, Ije Manila, Bay ba dyan? delikado no agi talita in the ocean pero da di aquarium ha. Domesticated dan. So nga dapat i-trick na no kasta aji upload sam lang pero no kasta ang modalatan nga datikan kanon no
umay dadjay pagaruptan no tati ipakan mo kanya. Makan. Ano nakakasta. Tapos So, nawang gabi pa ka mo, tinudok na tayo kisi mo na. Nagmayat nga tati feeling na nung alanda daji aji Pagkain. Sa susupunda. Wan, kasi jay, tapos kasla ikikis na dati yung mga tapos si Ah. feeling na ba? Kaya tan ni CJ nga to, tingaw po nagayayam, ay ayaman na ganyan ng may kapaminduadang ko. Shout out to Cheryl Ramos. Ay, Ilocano ba Cheryl ka Cheryl Ramos? Tagaylocos. Ay, hello kabsat. Pares ka mga nahiligad kanta ka. Ilocos Norte? Ayan mo lalabs, Ilocosan. Bantay ka na, bantay. Ilocosor. Bantay Ilocosor. Shout out to BD New Zealand. Dudungod ka no. Ako, maawatan te, ang kanta dito'y babae, ha. Ay, siguro agkas-kas ta dato'y, agpapaharang. Ato ini, madamar, urayag da ito kanyam. Harang pa more. Di tinich mo garod kabsat yun, iselkot, kanta-kanta. Di content mo, kanta. Food, travel, food songs travel, kasay. Mayat Mix. mayat kasi. Si kami ko, conforme dali. Basta day-upload. Random vlogs. Mayat mo't no random, ado. Sabagay. So, Asi family vlog. Nakaluton. Tuno makasubli kami kumata US ko, kikita tayong tumotan niya. Ay, nagsayangatan, Diyos ko. Nagtatagarita-tigo. Pinakakuha kay Ladta, naka-base kay Ladta? Sa totoo lang, nagtatry kami pa lang ito kasi gapo kami Abu Dhabi. Let's see, nakasano. Siyempre, hindi tayo pa amo. Pero, ni Apo, kitan tayo Hindi kami di Abu Dhabi, 6 years kami nilakay ko. Nilakay mo Australiano? Nilakay ko, Pilipino. Nilakay ko tatrabaho di Etihad di Abu Dhabi. Mekaniko. Aircraft mechanic. Di tatagdanon. Di Tatamo. ka depende nun na iti pakabaysan na kasjay. Bali, dati suna idjay, tata nag-resign suna. Pinasas mimot dito, no kasano. No, tagamin ti Middle East gamin, nabinta si sweldohan, wan, kunam. Ngam So, problema any country nga kaya na nga papanan, Win, ide, di kami pa etiyada ke, makapasya kami di, napang kami Denmarken. Haan, di kami Abu Dhabi, anywhere in the world kami, no, di pa panami, di di pa isunan, mag-resign mag-isunan. mayat Ay, da kayong dito kagayang baban. Sorry naman. Nakaluton. Nabsugan, ikaw sa tlubing. Di pa nagayam. Muto man ni Trixie, nagbastos ka. Nakakabsat. Mga anak yun, mga antayon. Di pa agayabyo. Ngayon. Nice. Nagimason, alot ka. Pakbot lang. Sorry po. Uy, nagimas. Alada ka labasan na nagimason. Kinaadonan sa amit tikas ka na, oil na. Wano nag-oil aja taba-taba. Ala, nagimas na. how i-com data, i-off mo takam mo. Makapabising ka. Nagbastos ka. Kapat mo. Nakaapas kayo. Loko. I-off mo takam na lang. Patil mo. Ala, ko na nagloko. Apal. Kawan na bramat na ata rice mo. Dan, napagad mo ito buong. Pinakbot.
Wala nagbastos. Ang katoy kayo. Ang pakbuta man mo Dimas. no bigat. Adi Adati ko ada pariyak. Nang kami nakapan di farmers market. Kabsat David na nakaduwa nga harang akon. Play, kabsat play kan tumot. Tanong ko di time niyo. Nabagpay na kabsat nga ko Unicel, travel. Kwarta, pautang. Libre aja idi. Talada. Ado kwartada pag travel daw. Libre lang aja idi. Tika mo. Sana all maka-travel. Sana all. Sana Kuna all. na mo, travel mo gaya misuna idi hanga lockdown. Idadadji kami ko pay Abu Dhabi dayjay. May kapsat lube, travel idi ata. Ate mo, mga lolo ko ka maggaya, masika talaga. Over the world mo dayta. Ano po dagajay, edited dagajay. Nalayang alang ang edit. Madamin. Limas. Agmukbang ka na. Kabsa nalpas kini ko kan, Kuya BD, New Zealand. Okay, kapsat bide. Dalawang harang. Kapsat bide, agbayad ka na. Harang. Abi madi umuli ata kabsat BK. At Nabubra na dahil unboxing. BD. Look, Vicky. Ay, Kalayo ka naman uli. At dakam tatay GLS ni ano to, muli kami tatay. Ang luto ni BK. Baka manganda siguro. Ano malulutunan, pancit? Jacob. Wow, nagimas talaga impos na pa ikaw. Ngayong panahon ng pandemya, dapat masustansya ang kinakain natin. Araw. Taman. Ang tanong ito, mabaling nga makan. Puro candy aso. Ala, api nga ay awan tiya bastom So, nga ay. puro chocolate, awan mo, maka natin, nakadadat matip yung mo. At daano ang luto. Ala nga, sabi ko nagmet, yun, sa pagluto ka pala tingarabi eh. Ti, sindami tatay ni CJ ko ginisa nga sardinas. Nagibat kam ko mapitsay na awon no serpolyo. Hindi na to. madi ko ni mamani sardinas sa niluto. Eh di wow, di ba nang kagabinan. Tapos kam Mami, Madi. Nya. Madi kaya Mama- sardinas nga lutuin. mas kaya mo di fresh. Tuwa, ang sibuyas na kin suka. Madikano, ano kwa. Dapat kami iluto mo lang. Ure pa po, dutom lang ang kabat. De sardinas. Uray dito na ko. Di ba Madi, dito ma'am. na ko ang kanandalang hangil luto. Kasi madi Madi, mabalat Tapos ka. yung microwave mo lang, iluto mo lang kano, aja gisam kano mo lang. Dati kasi Ay, Jenna oo mo nga. kasi favorite ta anak ko sardinas. Oo. Ilukat ko lang tanong ko na tayo friend ko madi kasi ngayon kailangan uminit mo na. Ori kam ti kwa. Nagdaktal nga sardinas, tatay ko, ginugyan. No saan ka adi nga sardinas nga gisam ta si kam titlog. May mo lang aja sa kamay tanti tinapay, monay, pandesal, daytan, pamigaton. Trixie ka. Pero nami mas latat ti paabot nga pangbigat. Tuyo ate na imas ka pamigat tuyo. Apo, bigan Pinakbot adi bigan ng ganisa. Pinakbot na rin din inuto na di, pinakbot na imas ka na. Kanain ko gatangon dito ako tay lugani sa Lukban from Bigan. Wow, Tay mas lugani sa Dapigan ko. Adi garlic tiket ko, adi subat adu ti garlic na. Wa, iso day kay Bigan lungganisa tay Lukban. Lukban Kay lungganisa. ket ko dayjay. Suga gatangon no ka dito. Tuyo kasta. Yamo. Muya garamit buro. Haan. Kana mamangan. Pada. Di alam ang buro nga bagas. Buro nga isda kasi nga buro nga isda kang hipon. Aji nabutog, aji nabuyok. Wow, lagi na buyok Mali- pero mamalis, no iluto mayat. Ana nga buro nga.
Fermented rice. Nga dati prawns na or kwan. Rice? Rice? Adi ta suri-suri na. Ana? Rice? One. Ang Japan na naman ang ati Jack, kaya siguro. Alam, Pangasinan. depende mo. Pangasinan Depende mo tiluto na di Isabela ganito nalinis mo. Apay, ang burburo depende ko yung kami. medyo Isabela. Iya, tamo man lang. Anya ngay. Ko anya ngay nga tamo. Pangasinan mo tad amok kang kaskasta. Damot Naraman lang. ako ni Lucano. Wawan yung nabuyok. Nabuyok talaga. Pero Fermented naima. gamin. Wow, aji angot na. Fermented gamin. Fermented gamin isong aji angot na. Apay, Nausom anabang, nga. aji ngay hana na bangles no ka? Kasi na nausom nga. Kasi dati angot na. Hana na Una bangles? bangles. Basta na bangles di taraman na. Madimot depende mo diluto na Subay. Pero naima. Ana aji na bangles no ka ngay na po yan? Madi. Hanga na bangles agad. Fermented lang siya. Pero Fermented ka. nuluto. Pero no adya angot na nabuyok pero naimas. Spell fermented. Kasi kada kami, ngay ubrami mo, ngay coconut. Fermented. Medya iburo mi, coconut. Oh. Tapos kasano pa may amros kaldo? I-search mo to. Anatin ko aja ros kaldo no ka ti panglutong kasla ros kaldo or Sagot sa Nakamute. piso na Unicel. Igisa Nakamute. Agay. Igisa. Ito na, dito YouTube. How to make burong isda. Burong. Arami dagtuman day ta gayam. tapos dry ba no ka Ay, parang iluto mo nakulit yung ma-dry when no kasla oros kaldo. Di ba ato no mabaling nga iluton. O di igisam. Tapos gamin dito duma kami mo. Handa nga ikan ti Adda, sikati na kamit garod ko. Kastine, tilangan na. Burong hipon, may burong tilapia, may burong sota. kapampangan, may burong isda, may hipon. Ayan. May imas ka, anak imas. May Lutum ti danom sa mapakuluan. Adi do dumagaling ko ti sada ikabir da adi buro handa ikan ti danuman so na alsam. Dapat iluto dapat aday. Magaramid kanto ti Ana aji tutorial. makalu kasano nga asla oros kaldo? Haan. I-search mo sis, sa tilangan. Inaimas nga pares na aday ko niling tanga tarong, niling tanga petsa, niling tanga sitaw, niling ta. Saka mo idulodod nga kaya. Tapos prito nga tilapia. Dumudumod din ko gulay yan. Dahita. Dumudumon. Wala nga makangangas, dumudumon. Nagarami daw man gamit tutorial ko, tiwi pa nagarami ti buro man. Magaganak ko na. So, kaya, dano niya yan. No. So ilutom day enough mo eh. Pero nga tilapay. We, igisam daday no ka. So, no mabalinan. No na-ferment sunan, saka mo to igisa. Laya, bawang, sibuyas, sariti pang igisam pa lang mo na. Sama to adi yung burok. Dano ma'am, saka mo pakuluan. Kasi ay doon magamin ka na kan nga iti danuman. Basta kasi latan, damanti ka na. So nga mati na Hindi kami kaya ni Brian kinabuyok ta ako. Tuyo at hindi mapakangkin nila kay. Ha? Tuyo kasi nga nabriga lang ikatun tayo si Ed. Wow, madidaw na kaya tinakirsang ba? Okay lang no kano tayo kumaalis to na kung mamaikat tayo si Ed nang no nariga nga maikat ko di na kaya. Kasi parang si Ed nakakaano. Kaya tan ni Brian gaji pompa. Nalinis mo ko ading ay kabi mo dyan ko awan tayo si Ipnan. Cheryl Ramos Kabsat. Kuna na nibiti niyo sila. Nabayaga, di nakaraman tilapia. Di dyan ala Pilipinas makakaraman tilapia. Ado tilapia ito yung di ka nilakay. Puro siya kumatan ko unay kay ti tilapia. Mabalimot sa bali.
Aji Mayroon Pampan. matiltiliw da, ano, matiliw da, di karaya nang no. Kaya kas tag fishing kas kaya tumot lang ay na camping di kita. Ako nagmayat na ta. Makaliwliwa. Di na kaya da kita ngay malala ti kwa, ngay talaga nga. Fresh siya nakati fresh. Ayan tapis pan, ti pakalan na. Kasi ngay nakita na di video ngayon nun niya di pagpakanda. Wow, So, uri di siya na kaya ide. ti Di na tilapia. Mostly nga uri gatangin mi nga fish cut. Ang gapo bye-bye. uri si kami, may katinya sa nila kay ko ta Ajiga Road. May kuyang ko ide, tarbaso na di Bulacan. Nakita na dagi di fish, gidi ngay fish ngay nga alalagaan da di farm. Tilaan na ka na pagkanda. Kuna na, madi kaya nga rodang ko na. Wow, iso nga di kaya ni kalakay ti tilapia. Bagmagada, di tilapia kano, din tihasang, din tibabatihasang na kano, dagdas na. So, nga madik kaya tayo, Moray madik sidang kuna ko. Depende. Di Hong Kong aji di nagbayaran ng tilapia. Ajay, di Hong Kong ide. Oh. Sumo lang, nakita ka di kini, dagdas na kung kuna ko, apan di ulag ti katawan mo Kasi ti dayda. pag-aralaan da dagi di pagtaptapunan dati basura kada kasi. Di ti pag-aalagaan dati tilapia. So nga nagbayaran aji tilapia idi. So, sumanito di Adi ka dinabuyan dayda ide nga time. Pwede Pwede mo na since ada yun, nga na nagsidsida pulusaw, no riragawid at Pilipinas, dito Naiwas aji tilapia nga maalala di lungog. Won. Di mo So, basi. kumagatang kam di Pilipinas, Ilog, di basta. kaglalango kan rubang. So, dito, yung gumagata nga, agitay gagatang tay may maalala ti baybay. Pampano, Wen, may tagjay bye-bye, nalinis. bonita, dagiti kasi gapu baybay dagiti na mabaling nga alagaan ti fish pan eh. Napanan na ni kabsat lube, napansati tinakbol to eh. Nga nagpapapol na. Nagpapapol. Papapol. Gari lang ah. Next slide. Makapashare kami ko kumamot ulit ito. Kano nga taapo. Diyan. Kita kanya yung ako maulit. Ay, napanan niyo idi ng lugar dito eh. Ta Los Angeles, Dito. Narual daw yun dito. California gal. manual daw lang, ti bakasyon lang nila kay kuno ko, nagdiit lang. So, kami di oras mi nga ako. Hindi kami pegaro nakapapang di San Francisco, hindi kami nakapalig di asad Karuba, nawana ni Gilata Los Angeles. Ang makita ng Los Angeles. Di Hollywood lang, Hollywood, di Hollywood. Observatory, Yan pa yung YouTube, di na paano kami dyan. sinunod mo pa yung Picture lang, anda ka na. di nga yung Universal Studio, napang kami di yung Universal Studio, wala, nagpintas mo lang yun dyan. May amat napang kami di ini. Aya. Ato ni Hollywood. Tapik nakuha mo di dulo na Hanggang di ang bali Hollywood. namin mapanjay talaga yan ti kuana. Taas na. Kasi ang dati balbalay ijay na di ka mabaling nga alangan. awan access nga mapanjay nga ato. Di ka lang yung tingigid, yung kalsada. So, makampa di Hollywood sign. Kasi Kahit dati ko pan di nagdala ko ko kumaidi. Well, kahit ko pan di kasi di titak ko madi ko edi nagadayo magayan. Nevada, San Francisco, na pwede na isa. Sabi kami nakapasya. Apo, agrop-plano ka pa yung kurang oras. Libre tayo ko ayun pa ati kayo.
Wen, libre ti ticket mo idi tagtrabaho pa nila kay. Sayang, api ngayon, nagkonsulat, api nagsayang kon. Apo, no ikatunda kan to jay, di ka sa nukan taon, awan to tidyag mo. Ngamin di Middle East kami, madi ka nga maka-PR. Handa ka nga hangka makapagkagay ti taka sa US, iti Australia, iti Canada, kasi di nga maka-PR ka. Mm-mm. Puro kasi nga road latan, puro travel ka latan. Adi long term mo di ba? Sa bagay nga. Pang long term mo, tisisipon mo. So, at least maka-PR kay dita, Australia. Mga asing apo. Lapitas ka ta dita, nagadot mga agyan dita, Australia. Kasi madiunin Kasi, nga ng yelo. may kadwa, may katlo ba nga safe place dito sa Australia. Hindi kami hindi kumakanada. Nakalamlam mismo. So nga ako namin, hindi talaga siguro Australian ko namin. Sapay la So, before kayo mapanditag, biro kay tiag-apply pa nila isunano ka, trabaho or Pagdating kami di kasi 5, so nga na pang kami palang ito eh. Ipapasa Diyos milatan, asa po Diyos ti mang kuha, no, nito dapat aramidon, guide. Kunami ka, daasin ni Apo. FB Chris Guapa Gardener. Sino na tayo kakabsat? Chef Bayo Daya. may eskwela ta Australia. Bayo may eskwela ta Australia. Ano ba ata? Aja. So bata ginagawa mo? Sunat. Sunata. Pinaad-adon. Napo, tikwan, madnapekit kabisado ang amin ng. Sa Facebook? Ayun. One, isa. Nakita ko. Sa Facebook. Nakita ko. Oh, dito nila. Mamu Labs, lalpas ti Larumon. Mabali na. Tibakan, mabisina, man nga nang Padasa kita tinikab sa lubi, Diyos ko. Padasin. Ala, nag 5 Ano hours doon. Kaya bumuti tayo 10 hours na. Alot ka? Palpasan mo na, tanay 454, hindi tulbiga manan Kapsa, salamat kanya, yo am amin. Mga tao mo ta Australian kabsat. May sa tawong ko pa lang dito eh. Nagkapuan nyo ito Abu Dhabi, UAE? Oh, Abu Dhabi kami. Ay, Abu Dhabi. Sa Dubai. Nagka-Abu Dhabi amot ide. G ko adal. Di banda, Di pa masa- kami, as kami Madinat say, ay mo sapa kayo, di nila kayo di Workers Village sa di Etihad. Workers Village da ide. Deda ako, umalis si sunod dahil kwadan. Anate ko ayo dito, bisa yo dito Australia. Pasyar kami pa lang. Mano nga tawad, mano nga bulan dada kanya yung ako, pang pasyar. Mano din sa kami ko, depende di entry nga naman ti ilaw da kanya mga makaasur ka. Kanya mi kami ko 1 year to. Ato nagastos yo? Karabit. Adamay isa? Masurok Masurok. May isang balay aja yun. Sugarod. No, adasawin ka din. Awan pa yung Aduda. Okay, Robert. Paday gamin, sa damdamag ka syempre, narigat no, adyan nga, awan ti ipon mo, tapos, badi ka nga di, kumba, kailangan ako, syempre, naka-plan amin. Ayun. Ado, kuna na ko, Kumayo ko mag-eskwela ka, nagiging naman. Nangina ka talaga, pirmi. Mapanalata dyan Europe. Nagtapitas kami talaga dito Australia. Worth it mo makakuha ka, worth it mo talaga. May mo lang di Europe, di pang pamayanda mo ide, di na pang kami di, kung naman ka, adanti gayon na nila ko di France ide, saka di Italy. Kung nadakidin ka, ako kayaw, matitingal subsubid dahil nag-TNT kami kanon, pagpakawa, mabuto nga mo lang, TNT. Muna per dim kita record yun kung nagmaya. Yun, supay. Madi ko namin, madi mi kaya.
Apay nakaluto kan Unicef? Madi pa damdama, 618 pa lang mo kid di 1,000 kid din bakta bisa pala thank you kitam namit ko One, sa malpas 5 hours ko lang tapos i-end tayo. Win. Yeah. Mabigyan Kurang ulit. kurang manutan hours. Bagte, nabayagan lang ata makitungtungtong na gano'n. Supay. Kasta nga talaga tisis mo. Kasta nga talaga tisis mo sa nabay nagtungtong. Ala, nakababad Wala. ato nga lubi ni Mas nagsutil. gagangay na ata, masanay ka, narasaw pa iwa na tata. Ay, ma-Duterte nga ron. Joke. Mas malala pa kay Duterte. Hmm? Ang malala si ano, Awang kabsat. kaya na kami kinila kahit nakuna na kini. Bagtawan di ko naman ni Hanibani, baka bumabakad tan. Kaya, nakarakaro man na. Api man to mo kabsat. 38. Magdama. Kukura na gamin mo din na pa kay tikwa pati kids da. Nalisandal ka na. Naalisan Ay, Siguro. simula nga alis to kayo nga travel awan magam ana iyo, awan as kasunyo. Awan pa, isang Okay lang dayta. garo. Adam tulad ta, manan. Nakingaro mo nga ipagtapitad pa ni Apo, di ba? Ko, enjoy mo lang ti, Naging enjoy mo lang kami na nyangay ta. ko mo. Tupay. Amo Enjoy nga pa dapos yun. ti awan no talaga nga Oo. para king ka kut muhan akut di. Yun. Stress din dahil. Talaga. Andan tulat ta, itag na, numadano. Amin. Ito pa yan. In God's Kaya lang sa perfect time. ibang panunutang gaming ko ni Madrabelas ko, talo bakit mat sa naong pa apo na kanyame. So, adi lang mati. Net ko gamin to nga alaan mo ti sunod to. Apo ka, amo mo ti bakita na awan ti ubing nga kay ayam na mainit. Papa, gawid ko manan. Amo mo ti bakita. Diba? Diba bakit na mainipin da? Wala. Kaya baka bakasyon lang tanukan Sa bagay. Yun. Nakasunlatan ano kan. Nung madi ko nga nag-COVID ako, baka nakapasar siguro kumamot ko yun. COVID mo ano. Birthday na no 13 nga rod ka. Glutok tumot ati, pansit mo at pampahaba ng buhay. Kapi nga tayo, ano baga nga pansit yung pampahaba ng buhay. Nakata-connect na agay. Kasi atintog, kasi ano na perse-persa yung, kasi ano na gar-gar ito mo. So, pa, apo niya, sige na yun. Gagangay na lang. Pamahiin to ugma. Uy, ugma. Nababako lang na kayo. Dada akong comment kanya nga. Yung oras yung tagaya man. Adaman nag-comment kanya nga ano to, KR Receipt Travels. Diyan mo nakikita tatay dagito. Ala, 5:55 man. Baka umadayo ni Kapsat. Na, sige na karudan. Bye-bye. Wow! Anya first name mo tagtayan? Chris. Gwen? Na? Majay? Sino first name mo? Kanaka, di Facebook Gwen. ko, Chris. Chris? Gwen dun. Alam ti Gwen mo. Sorry. One Chris. Ni Chris. Mrs. Maribel. Ni Kapsat Lubi. Oh. Maripol. Oh, Chris, garudon ko. Chris. Ko Chris Garod. Chris. Guwapa, Gardner. Sa pangalan lang gwapa, oy. Wala. Apay kasi dyan, amin tayo napintas. Lalo nung napintas ti ugali. Mura no kasi nakapintas mo, nung nagarot ugali mo. Awan si Reservina. Paisaw? Nag-agree ka, Absat Lubi. Ano saan? Sige. Awan. Huwag ko nang baka nibabawi na. Supay Sige, good night. Bye, Bye, everyone. Bye-bye. Thank you. Maripol. Thank you. Bye, guys. See you bukas again. See you. At the work kong bigat, overtime ako. Paminsan man nga rin Ayun. Bye. Abang bumaba?
Bye, Kapsat Luby. Thank you, Kapsat. Bye, Kapsat Luby. Bye. Bye sa inyong lahat. Salamat ng marami. Thank you.